WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. To the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon. Ganap ng ika-10 ng gabi Philippine Standard Time. Ganap na rin ika-10 ng umaga Eastern Standard Time USA. At alas 2 ng hapon diyan sa London, United Kingdom. 5 o'clock of the afternoon, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning, good afternoon, good evening. Magandang araw sa inyo lahat mga kapitbahay. Good morning na lamang kay Medel Fabro, ang unang-una nating nakatunghay sa palatuntunan. Sabi niya, mabuhay! Mabuhay ka rin hanggang gusto mo. Medel Fabro from Imus, Cavite, good evening. Jeffrey Paring Espina Xiao, good morning, brother, and God bless you always in your program. Yan ang sabi ng kaibigan natin, Jeffrey Espina Xiao. And of course, keep safe now always, sabi niya. Sabi ni Medel Fabro. Thank you. Maraming salamat. Good morning, good afternoon, good evening, everyone. Fun Saturday Live. Kagapay ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Aantabay sa inyo 3 hours of breaking news, 3 hours of exciting insights, views and opinions sa ilang mga issues na nakatunghay sa atin ngayon. Of course, at the end of the program, we have greetings sa mga birthday celebrants natin. I hope everybody is fine. I hope everybody is good. God bless us all. Kasama ang inyong lingkod, aalalay sa inyo, tatapik-tapiking kayo, hihimas-himasing kayo. Ngayong araw na ito ng Sabado, ika-20 ng buwan ng Marso, pangatlong buwan na. And next month, April 26, ika-57 taon na natin na paglilingkod sa mga kadugo natin sa iba't ibang panig ng daigdig. Walang tigil, walang putol. And again, sa mga naandyan po sa YouTube, yung mga naandyan sa Facebook, say something so I can also say something. Oras natin ay ganap ng ika-8 ng 8 minuto makalipas at sandali labo ng mata ko 3 pa lang pala. 3 pa lang pala, akala ko 8 minuto na 3 minutes after 10 o'clock in the morning Eastern Standard Time, and 3 minutes after 10 o'clock in the evening Philippine Standard Time. Saturday Live. Ang ilang mga areas dito sa Amerika ay hindi po maganda ang kalalagayan as far as the weather is concerned. Diyan sa Pilipinas may mga manakanakang pagkulog at pagkidlat.
Meron ding mga manakanaka na pagbuhos ng malakas na ulan continuously at ito ay maghahatid ng mga pagbaha sa ilang mga areas ng bansa. Hanging habagat ang dumarapo ngayon sa atin dyan at naghahatid ng mga pag-ulan ayon ito sa Pag-asa. In the 24-hour forecast na kanilang binitawan, ang easterly ay maghahatid ng cloudy to rainy, isolated rain showers in any parts of the country. Ang Pag-asa ay nagsabi na kailangan po lamang mag-ingat tayo riyan, yung mga low-lying areas, pag-ingatan natin at baka abutan tayo ng baha. Yan ang unang paalala natin sa mga kapitbahay. Kayo mga naandyan sa Pilipinas, yung kaibigan natin si Medel Fabro and of course, sino itong isa? Jaime Retanal. Pare ko, good morning. Ano, ha? Jaime Retanal, good morning, Furel. Watching from Surigao City in the Philippines. Maulan dyan pa manakanaka, pare ko. Ano, ha? Kaya ingat na lamang tayo. Sabi niya, good morning, Furel. And of course, napakaraming bandilang Filipino ang kanyang inilatag sa kanyang remark. James Escanio, good morning, Furel. Watching here in Maryland. Malapit lang sa atin. Kumusta na lamang tayo riyan, ano ha? Kumusta na lamang tayo riyan sa Maryland? Hindi tayo nakapapamasyal pa rin dyan. Well, of course, many years ago, yes. Maryland, ang ating kaagapay riyan ay si James Escanio. On a great sunny afternoon, sunny Saturday morning. Feels great listening to your insights and stay safe. Sabi ng aking kaibigan dito, James Escanio. And you too, pare ko, ha? And of course, including the family. Lahat tayo riyan, ingat na lamang tayo. Walang mga challenges sa buhay. At kung meron yan, challenge lang yan eh. That means na merong productivity after the challenge. Kung gagawa natin ng hakbang. Si Medel, madaming mga inilalagay na, anong tawag nito? Mga stickers? Annalisa Gados Pascua, good morning. Sabi niya pala, good evening. Good evening. So, nasa Pilipinas siguro. Si Annalisa Gados Pascua. Sabi niya kasi, good evening, sir. And then si Reddy San Miguel, pare ko. Gandang umaga. Good morning. Sabi niya, good morning din eh. Reddy San Miguel. Ready na tayo. Magkakaroon kaya ng eleksyon sa 2022? Baka hindi. Pag-usapan natin yan mamaya, ha? Reddy San Miguel. Luis Brande Camacho. Good morning. Watching from Chicago. Dito sa USA. And of course, Rose Villano, Maray na Banggi, Kuya Furel, Rose Villano po. Nagdadalan as in perming nagsusubaybay sa imo po. Kaibahan ko digdi ang twin daughters, Ruth Villano and Pasco. Ruth Villano Pasco and Rose Villano Pasco. Yung isa ay Ruth and then yung isa ay Rose. There you are. Kambale. Diyos mabalos, maray na banggi. God bless. Salamat po. Same to you. Same to you, Rose Villano. And of course, si Manny Calderon, kaibigan natin ito. Have a nice day watching from Italy. Sabi ni Manny Calderon, Pinoy driver, Pinoy tour guide, Pinoy presyong Pinoy pa rin. And more power to your program, Furel. Sabi ni Manny Calderon. Tandaan ninyo yung pangalan na yan, para pag kayo nandiyan sa Italy, meron na tayong tour guide. Lalo pa kapag, ang magandang mag-connect kayong dalawa, pare ko eh. Kasi itong si paring Edward Uzita, siya naman ang may-ari ng Edward's Travel dito sa Virginia Beach. At saka dyan sa Las Vegas, Nevada. Kaya siguro maganda magkaugnay kayo, paring Manny Calderon, and then ang provider ng mga bisita mo riyan,
etong Edwards Travel na nakabase dito sa Virginia Beach sa Florida. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa Wfgs Webradio para sa mga Pilipino. 9 minutes after 10 o'clock in the evening, Filipino Standard Time, and 9 minutes after 10 in the morning, Eastern Standard Time, USA. And of course, dyan sa California, it's only 7:09 in the morning. Victor Dalit, bagong pangalan natin. Welcome to our friends community, Victor Dalit. Good morning, bro. And to all your viewers, sabay ang programa niyong ngayon ni Ka Percy. Meron ba siyang Sabado ngayon? Hindi ko alam na meron siyang Sabado. I thought hanggang Friday si paring Percy Lapid Fire. Okay. By the way, kayong mga nandirito po sa Amerika, meron tayong mga pagsama ng panahon, especially sa ilang mga areas natin dito sa Estados Unidos. Kaya bantayan po lamang natin 32 mga ipo-ipo o kaya tornado ang tumama sa ilang mga states, 8 mga estado dito sa Amerika nitong nakalipas na 3 araw. Within the last 3 days, 32 mga ipo-ipo, mga tornadoes ang tumama dito sa 8 mga estado the last 3 days. Ang pinakang malakas ay ang EF2 na kung saan may taglay na lakas itong 135 milya bawat oras at ito ay tumama riyan sa Mississippi. Ang kasamaan ng panahon din ay mararamdaman dyan sa Georgia and then Virginia. Yan ay naramdaman noong nakalipas na Webes, kung ako'y hindi nagkakamali. Nagkaroon ng mga danyos, mga pagkawasak ng ilang tahanan sa ilang mga areas dyan sa Virginia. That was on Thursday. At ngayon ay merong nababanaagan tayong sama ng panahon sa ilang mga areas sa katimugan ng ating bansa. So, sa madalit sabi, if it is katimugan sur or south, yung ating kaibigan Eduardo Sita, kumusta pare ko ang weather riyan sa inyo? Ha? Naandyan siya sa Las Vegas and then sa Virginia Beach. Monday night into Tuesday and Wednesday ay makadarama naman ang sama ng panahon ang Mississippi River Valley, na kung saan ito ay magkakaroon ng severe weather condition with damaging winds and potential tornadoes also. Yan ay Monday ng gabi hanggang sa Martes ng buong maghapon hanggang sa Miyerkules. Itong darating na mga araw, 3 days. Binibigyan ng babala ng weather station ang ilang mga areas natin dyan sa katimugan, Mississippi River Valley and surrounding areas dahilan sa sama ng panahon na sasalanta Monday, Tuesday, and Wednesday. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Paalala po lamang natin yan, ano ha? And then of course, the weekend and early next week, magkakaroon din ng snowstorms, posible sa ilang mga bahagi ng Northern Plains. Yan ay ang Vermont, ang Rhode Island, ang Connecticut, ang New Hampshire, New York. Magkakaroon dito ng ilang mga pagpatak ng snow. Northern Plains and Upper Midwest. Yung mga Chicago na yan, Illinois, from Nebraska to Minnesota. Yan ang mga areas na tatamaan ng snow from 3 to 6 inches. Simulan 3 hanggang 6 na pulgada ng kapal ng snow dyan sa mga areas na yan next week. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Yan ay simula po early next week by Monday. Madarama na yung mga ganyang mga hagupit ng sama ng panahon. Pakinggan natin ito.
Overnight, severe storms sweeping through the southeast and mid-Atlantic. Nickel-sized hail crashing down in West Virginia. And in North Carolina, a monstrous thunderstorm moving southeast of Roxborough, producing a rain-wrapped tornado. The strong winds taking down trees and utility poles. The same storm responsible for the intense winds in Burlington, flipping this school bus on its side. In South Carolina, ominous clouds looming over Fort Mill as tornado sirens blare and heavy rain comes down, resulting in severe flooding in Charleston. This as central Alabama tries to recover from the St. Patrick's Day tornado outbreak. When you lose everything that you worked so hard for. Oh, my heart hurts for these people. The National Weather Service confirming an EF2 tornado with winds reaching 130 miles per hour, touching down in Chilton County, Alabama. Still rainy and windy here in Raleigh, North Carolina. Nearly 36 reported tornadoes in 3 days across 8 states. No fatalities or serious injuries. I will take that. Ginger will be up more with this system and the next storm up in just a bit. Thank you very much. Maraming salamat. So yan ang ating report galing kay Rob Marciano ng ABC News doon sa Florida. Paalala po lamang natin yan, ano? And of course, sabi ko na nga kaya kanina, dyan sa Pinas, ay meron tayong mga manakanakang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat gawa ng habagat na ngayon ay siyang nangungulapul sa mga islas natin dyan sa bansa. Now, kaugnay nitong Wuhan Coronavirus, mga kapitbahay, ito ay kalatas na tinanggap natin galing sa CBCP, yan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sabi nila, walang mga prosesyon na gaganapin ngayong Semana Santa, Holy Week. Walang mga processions, walang mga palaspas blessings, at walang mga salubong. Yan, partikular dyan sa Quezon City, palabas na balita ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. So kung kayo ay namamanata, especially kung kayo ay nadyan sa Quezon City, walang blessings ng palaspas, walang mga processions, at wala ring salubong ngayong Semana Santa. And still talking about the condition of our paligid, 175 mga paglindol naman ang naitalaryan sa Taal Volcano. Ito lamang na nakalipas na 24 oras, 175. At ayon sa Wfgs, yan ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ayon sa nila, itong 175 mga volcanic earthquakes ay nai-record dyan sa Taal Volcano nitong nakalipas lamang na 24 oras. Sa bilang na ito, 131 na mga paglindol ang tumagal ng 15 minuto. Ganyaan katagal ang yanig. 15 minuto ang 131 sa 175 mga volcanic tremors or earthquakes na naganap diyan sa Taal Volcano. Kaya ang Wfgs ay nagbibigay ngayon ng babala na yung mga nakatira sa 100 meters perimeter ay kailangan wala ito ngayon sa mga sandaling ito na roon. Kailangan ay magsilikas na. And then hindi lamang yan, yung dulot na sulfur dioxide na galing sa Taal Volcano ay masama ho ito sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Kaya kayo ay pinag-iingat, mga kapitbahay, hindi lamang mga pagkulog at mga pagkidlat, hindi lamang mga pagbagsak ng ulan, kundi ang nakaabang na panganib diyan sa Taal Volcano. 175 earthquakes, 131 dito, tumagal ng 15 minuto. Juan, Saturday Live!
Saturday Live. And then sa ating kalagayan ng kalusugan, mga pare ko, paring Tessie Cuevas. Good morning, Furel. May God bless you. Sabi ng kaibigan natin, Tessie Cuevas. Macho Lito, maray na daw sa imo. Sir, sabi niya. Teresita Sampaga, good evening, Furel. It's fun Saturday Live again and love watching your program. Sabi ni Teresita Sampaga. Of course, si Medel Fabro, sabi niya, merong programa si Percy ngayong araw na ito. Regards na lamang sa pare natin, bayad daw sa utang kasi absent itong nakalipas na araw ng Martes. Ang aking idolo, ang ating hari ng mga pelikula, Sir Elwood Perez, ang El Maestro. Toast tayo kay great director, multi-awardee na director ito sa mga pelikulang Pilipino. Alang iba kundi si Sir Maestro Elwood Perez, nakatunghay sa atin ngayon. Thank you. And I always follow the postings dito po sa webpage ng ating kaibigan, Direktor na Di Campana. Hindi lamang Di Campanilla, Di Campana. Elwood Perez. And of course, ang aking kapatid si Ate Nens, nanonood sa atin, nagpupuyat dyan sa Legazpi City. Ingat ka lamang dyan, Ate Nens. Although medyo malayo-layo ang Mayon Volcano, pero yan ang isa rin sa mga binabantayan ng Wfgs, gawa ng mga paglabas ng mga usok. At may mga manakanakang malilinggit na mga paglindol din dyan sa Mayon Volcano. But as of now, ang pinakang matindi itong Taal. Kaya yung mga pamangking Korean, Atinens, mga anak nitong aking kapatid si Atenena, regards na lamang sa lahat. And of course, ika nga'y paayos-ayos lamang tayo. Nelson Salvo, pamangking Korean sa Mandaluyong. Good morning to you, Furel, sabi niya. Good morning. Regards na lamang sa lahat ng mga naandyan. Music Personality Station, FGS Webradio. There you are, WFGS Webradio Filipino Online. Online. FGS. Web Radio. Good morning. And then 7,999. Matindi ito 7,999 ang mga bagong kaso ng Wuhan Coronavirus diyan sa Pilipinas. Yan ay sa loob lamang ng isang araw, just a day. 7,999 new Wuhan Coronavirus findings or infections. Dahilan dito ang total na merong karamdaman riyan ng Wuhan Coronavirus from the start until now ay 656,056,056. Yan ang kasalukuyang bilang ng Wuhan Coronavirus from the very start. Paano ang bagal kumilos ng administrasyon Ang bagal kumilos at saka hindi humilitar ang solution dito sa health problem na ito. Kahapon lamang ang Department of Health ay nagsabi na meron silang naitala na 7,103 na mga bagong kaso ng Wuhan Coronavirus, the highest daily case count na iniulat simula ng umusbong at itiwarik sa Pilipinas ni Xi Jinping ang Wuhan Coronavirus. Matindi Yung aktibong mga kaso sa kasalukuyan, mga kapitbahay, 80,642. 80,642 ang kaso sa kasalukuyan na aktibo ng Wuhan Coronavirus. Diyan lamang sa Quezon City,
nagkaloob ng insentiba ang pamahalaan ng Quezon City sa mga nagpapatupad ng Wuhan Coronavirus. Nang makita nila riyan ang 4,899 na mga bagong kaso, ay nagbigay ng insentiba sa mga pulis na kung may nakikita silang mga may kaso riyan ng mga Wuhan, ay kaagad-agad na gumawa ng aksyon i-report sa Medical Division ng pamahalaan ng Quezon City. One day, 7,999. Matindi ito. Teka muna. Sa ibang mga areas natin, total hits, 621,498. Yan naman ay dyan sa Pasig City, sa ilalim ni Mayor Vico Soto. Kaya ay sinailalim niya ng tinatawag na granular lockdown ang 37 mga barangay diyan sa Pasig City sa Metro Manila, dahilan din yan sa record number ng mga nasa kote ng Wuhan Coronavirus, 621,498. Yan ay diyan sa Quezon City. Kaya ipinaalaala yan ni Vico Soto na merong granular, tama ba yun? Granular lockdown sa 37 mga Pasig City barangays sa mga sandaling ito. Pinaalaala lamang natin. Juan, Saturday Live. And then, eto naman ay, let me see, may kaugnayan pa rin ito, Medi Foster Loza, good morning. Diyos maray na aldaw, Manoy, and keep safe, sabi ni Medi Foster Loza. Now, dito sa Wuhan Coronavirus pa rin, ayon dito ang pamahalaan ay kailangang isakatuparan na ang tinatawag na hard GCQ or General Community Quarantine upang masawata ang patuloy na paglaganap ng Wuhan Coronavirus. Ito ay ayon sa Octa Research Group. Ang Octa po ay ang Office of Clinical Trials Administration. Yan ang Octa. Ang nakikitang panganib na dala ng Wuhan Coronavirus diyan sa Pinas ang siyang nagbunsod dito sa Octa na magpanukala na isailalim ng hard GCQ General Community Quarantine ang Metro Manila area. Ito ay samantalang ang Interagency Task Force ay nagpalabas ng balita na 2 linggo ang closure sa ilang mga industries sa bansa ang ipinaiiral sa kasalukuyan. Ayon pa rin sa IATF, yung mga cinemas, mga arcade, mga museum ay kailangang isara muna pansamantala sa loob ng susunod na 2 linggo. Yan ay sa ilalim ng mga reglamento ng General Community Quarantine sa Metro Manila area. In fact, kahapon araw na Biyernes, mga kapitbahay, iniulat na may 7,103 ang mga bagong kaso ng Wuhan Coronavirus at ito ay naitala naman diyan sa Manila, sa lungsod ng Maynila. So, pinakang malaki ito, the highest ever na naitala diyan sa bansa, with a total of 7,103 na mga bagong kaso in one day or within only 24 hours. So itong OCTA, ang Office of Clinical Trials Administration, ay may panukala na isailalim ng hard GCQ ang ilang mga areas na ito dyan sa Metro Manila area.
So, I don't know kung saan ang problema rito. Medi Foster Loza. Magandang araw, magandang pakikinig sa iyo riyan. Now, yung mga opisyal ng pamahalaan natin, opisyal na mga pamahalaan dyan sa Pilipinas, ay merong pinag-iisipan doon sa mga bakuna na baka ito ay pwedeng doon muna ibiyahe yung bulto ng mga bakuna na nasa sa kamay ng pamahalaan. Ang mga health officials ng Department of Health, DOH, ang tanggapan nito ay nagpalabas ng panukala considering diverting yung mga bakuna na papunta ng mga probinsya na gamitin muna dito sa mga areas na ito na kung saan ay matindi ang paglaganap, mabilis at malaki ang paglaganap ng Wuhan Coronavirus. Secretary Francisco Duque III said they are studying proposals to recall and redistribute COVID-19 vaccines from provinces with low infection rates to high-risk areas or those hit hard by the fresh virus surge. Duque identified the National Capital Region, Calabarzon, Central Luzon, Central Visayas, and the Cordillera Administrative Region as having a high number of COVID-19 cases. Ito'y hihiramin lang, hindi naman yung babawiin at mawawalan sila. Saka ngayon ginagawa lang naman natin para makatulong na makumpleto na natin ang bakunahan ng ating priority Group A. Duque said some hospitals in the provinces reported a low vaccine turnout. Thus, realigning the vaccine supply would prevent wastage. But the League of Provinces of the Philippines is not keen on the proposed vaccine redeployment. Kailangan din namin yung bakuna. Kung talagang hindi nagagamitin, di tanong lang yung mga LGUs if they want to return their vaccines. Kasi iba-iba yung mga sitwasyon ng mga provinces. Kukunti lang naman yung binigay na supply eh. So, palagay ko kulang pa yun. The Union of Local Authorities of the Philippines said, should the government decide to redeploy the vaccines, this should only be done within regions. Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. also cautions against redeploying the vaccines, saying the plan should be discussed first with the National Immunization Technical Advisory Group. Magkakaroon po ng double handling. Tatanggalin natin sa amin yan sa storage. And the possibility of wastage is malaki po. Discourage yung redeployment. Ang ano po namin we recommend is Duque to reconsider yung kanyang position. Meanwhile, President Duterte has approved the recommendation to use all 525,600 doses of the AstraZeneca vaccines donated by the COVAX facility for the first dose vaccinations of medical frontliners. Bianca Dava, ABS-CBN News. Ganda ng report niyo. Pagkatapos, pause muna ng konti. Bianca Dava. Thank you, Bianca. Bianca Dava ng World Tonight ng ANC Manila. Thank you. Maraming salamat. By the way, ang aking sister-in-law dyan sa Naga City nakatunghay sa atin, ang buong pamilya. Nakatunghay sa atin riyan. At Mirla Salvo dyan sa Naga City. Naga na! Sabi ko kay Mayor, palitan yung slogan. Naga na. Palitan ng mas maganda yung nauna riyan ano yun, yung smile sa Naga, ganon. Yung Naga na, hindi magandang pakinggan, pare ko Mr. Mayor. Kasi yung kataga na yan, naukil-kil na yan sa aking isipan nung ako'y maliit pa. Kasi kapag ako, sina mama at papa, galing sa barangay, sa baryo, luluwas ng lunsod sa Naga. Nung maliit pa ako. Pagkatapos nakakatulog ako, 7 years old, 8 years old, 9 years old, 10 years old. Nakakatulog ako sa biyahe, punta na Naga. Pagdating ng Naga, gigisingin ako ng aking mama. No, gising na, Naga na. Kaya naukil-kil sa aking isipan yung Naga na
Palitan natin. Baka ay kakoy akala noong mga papunta na Naga, kailangan matulog muna sila eh. Hi Furel, continue the true good work and the recent news. Sabi ni Ate Mirla, thank you ate. Maraming salamat. That's from Naga City. Ate Mirla Salvorian. And then, sandali lang, mga anong oras na ba? 34, makalipas ang ika-10 ng umaga Eastern Time. At gabi naman the same time, 10:34 ng gabi, Philippine Standard Time. Alas 2:34 naman ng hapon, diyan sa London, mga kapitbahay. Inside, kuro-kuro, opinion, and Saturday Live. Yan ay mamayan ng konti. Ang Pilipinas ba ay magkakaroon ng eleksyon sa 2022 o hindi? Hindi, wala. Pag-usapan natin mamaya yan, mga kapitbahay. Mamaya lamang sa ating palatuntunan Fun Saturday Live, Jacqueline Mertalia. Good evening, Furel. Tito Furel pala, sabi niya. And God bless, Jacqueline Mertalia. Okay? And good evening na rin sa inyo riyan. Kay Jacqueline Mertalia. And of course, welcome to the community. Para dito kay paring Victor Dalit. Sabi niya, palpak ang pagsugpo sa pandemya diyan sa Pilipinas. Pero expert kapag dating sa utang. Expert sa pagdating sa utang. Teka, saan ba yung listahan ko ng mga utang dito? Dami, pare ko eh. Alam mo bang 11 trillion ang pangkalahatang utang ng Pilipinas as of now? 11 trillion ang pagkakautang ng Pinas. Pag-uusapan natin yan, parang Victor, mamaya laman ng konti. Ano ha? Medi Foster Losa, puro militar ang gusto ni Digong na ilagay din maging ano yan, na health watchers ang PNP at saka AFP sa mga ospital para palitanan nila yung mga doktor at mga nurses ng militar din. Medi Foster Loza. Alam mo yung mga official natin ng Pilipinas, sabi ko na nga kanina, ay pinag-iisipan pinag-iisipan na i-divert yung mga bakuna na papunta ng probinsya patungo ng mga sinalanta na grabe o sinasalanta sa kasalukuyan ng Wuhan Coronavirus. Ngayon, yung mga alkalde sa bansa diyan sa Pilipinas ay humihingi ng apelasyon na isama na muna sa unang pangkat na mga babakunahan etong mga pinuno ng pamahalaan. Yung mga chief executives, ibig sabihin, yung mga gobernador, yung mga alkalde, ay isama na sa unang pangkat na mga babakunahan diyan sa bansa. At ikonsidera itong mga ito, mga alkalde, vice-alkalde, mga gobernador, ikonsidera ang mga ito, mga barangay captains, ikonsidera na ang mga ito ay mga frontliners din at dapat nabigyan ng priority sa vaccination campaign ng pamahalaan. Isa ilalim ng National Vaccination Program ahead of the others. Sa ngayon kasi yung mga naunang binabakunahan ay yung mga matatanda at saka mga frontliners. Ngayon, itong mga alkalde, mga gobernador, mga vice-alkalde, mga executives, kasama na yung mga barangay, ay hinihiling nila na kung maaari ay isama na sila na una na mabakunahan din. Ito ay ipinaalam ng League of Cities of the Philippines na kung saan ay inihatid nila ang kanilang kalatas sa IATF na kung maaari ay maisama na sila ahead of anybody. Sa Bacolod City, si Mayor Bing Leonardia, siya ang pinuno ng League of Cities
of the Philippines nagsabi na si Undersecretary Efimaco Densing na mabigyan din ng approval ang mga alkalde na ito, mga executive sa mga probinsya. Ayon sa report, ang IATF ay nagpahayag na may 3 o 1,634 na mga provincial governors, mga city and municipal mayors, 42,046 barangay captains will also be included in the category of A4. Ito yung mga priority. So kumbaga ay tinatanggap ng pamunuan ng IATF ang panukalan na ito ng mga alkalde na may isailalim ng priority itong mga local executive officials natin. Medi Foster Loza, galit siya. Sabi niya, puro militar ang gusto ni Duterte na ilagay na rin sa health workers at yung mga PNP at mga AFP ay ilaan na rin sa mga ospital. Palitan na daw yung mga doktor at mga nurses ng militar, sabi ni Medi Foster Loza. Ayaw niya ng ganyan. Siyempre nga naman iaatang mo bang yung kalusugan sa mga may hawak ng baril? Siyempre ang kailangan doon yung may hawak ng mga gamot. Isolation facilities sa mga incoming na mga Pilipinong mga travelers, almost full, punong-puno na. Yan ang katatanggap na balita lamang natin, mga kapitbahay, doon sa mga nagnanasang pumunta ng Pilipinas. In fact, paalaala ito ng Department of Health at ng Malacanang na kung hindi naman masyadong importante na kayo'y makabalik o makauwi o makabisita sa Pilipinas, i-postpone na muna. Gawa ng mga halos ay puno na yung mga isolation facilities na inuupahan ng pamahalaan, puno na. Kaya yung mga papasok ng Pilipinas na SOP, Standard Operational Procedure, na kayo ay quarantine muna, wala nang mapaglalagayan sa inyo. Kaya yung Pilipinas ngayon, Secretary of National Defense Delphine Lorenzana ang siyang nanguna sa panawagan na ito sa magitan ng kanyang memorandum na pinalabas kahapon araw ng Biyernes. Binabago niya ang nauna niyang kalatas at sinasabi niya na only, yan ang unang kalatas, only OFWs will be allowed to enter the country through NAIA. Maraming mga nagreklamo. So, kanina si Secretary of National Defense Delphine Lorenzana ay nagsabi na isasama na rito yung mga asawa ng mga Pilipino na ito kahit na ang pasaporte nila ay non-Filipino. Pwedeng isama basta kasama yung holder ng Philippine passport. Pero panawagan pa rin ng Department of Health at maging ng National Defense kung maiiwasan na umuwi ng Pilipinas. Kung maiiwasan, ay wag na munang umuwi hanggat hindi humuhupa ang kalalagayan ng kalusugan ng bansa. Puno na halos ang kanilang mga quarantine facilities. Pinaalaala po lamang natin. Defense Secretary Delphine Lorenzana admitted the National Task Force made a mistake on the memorandum it issued March 18. The memo stated only OFWs are allowed to enter the country via the Ninoy Aquino International Airport. The following day, the NTF revised its directive. The new memo now includes other Filipinos. Several senators earlier questioned the original memo as to why only OFWs will be allowed to return home and how the NTF came up with its 1,500 arrival limit per day. Kasi nagkamali kami doon dahil isinama namin yung mga Pilipinos na hindi makabalik. Hindi tama yon dahil kung nagtatravel lang sila sa ibang bansa, saan naman sila matitira? So we will allow all Filipinos to come back.
According to the President, you cannot prevent people from going to the homes. But foreigners are still prohibited entry, except for those traveling with Filipino spouse or children, diplomats, seafarers under the crew change program, and those involved in the medical repatriation. The number of international inbound passengers will still be limited to 1,500 a day at NAIA, Clark International Airport, and Mactan Cebu International Airport. Kung ang level of risk ng certain destination is mataas, then you have more stringent, more strict health protocols to include limiting the number of people coming in. Aside from the COVID-19 cases spike in the country, quarantine facilities for OFWs are almost full. According to OWA, the occupancy rate is almost as high during the surge of OFW repatriation last May and June 2020. The longer the stay, the higher the cost. So kung triple, quadruple ang duration of stay ng OFW sa hotel quarantine facility, triple, quadruple din ang cost natin. That is why OWA is asking Filipinos abroad if they can postpone their flights back home. The way we see this is para din ito sa mga OFWs. We don't want them to be inconvenienced and also stressed by a situation where congested tayo sa Metro Manila. They have to be transported outside of Metro Manila to be quarantined. Local airlines give affected passengers options to rebook, refund, or convert a used ticket to a travel fund or voucher. Jackie Manabat, ABS-CBN News. Thank you very much, Jackie. Maraming salamat. Sa paalalayaan na kung kayo ay hindi masyadong importante ang pagbalik ng Pilipinas o kaya pagbiyahe patungo ng Pilipinas, i-postpone na muna natin. And also the same call galing sa Philippine Airlines. Parin Josh. Ito ay kalatas galing sa ating kaibigan dito sa Philippine Airlines, Josh Vasquez. Sabi ng Taal, yung mga biyahe na galing sa Damam, kayo pong mga naandyan sa Middle East, kung kayo ay kailangang umuwi ng Pilipinas, ang paalaala po ng Philippine Airlines, yung mga galing sa Damam, dyan sa Doha, na pauwi ng Manila. Hindi po lalapag sa Maynila ang eroplano na inyong sasakyan. This will be diverted. Ito ay lalapag na lamang doon sa Cebu. Okay? Uulitin natin. The Philippine Airlines today announced it will be redirecting its flights on March 26 from Dammam in Saudi Arabia and Doha in Qatar to Cebu City instead of Manila. Ito po ay original na plano. Dapat sana direct flight from Dammam and then from Doha to Manila. Ngayon, hindi po sa Maynila bababa ang naturang eroplano na aalis ng Dammam at saka Doha sa Marso 26. Ito, instead of Manila, ay ilalapag ang naturang eroplano dyan sa Cebu, sa Mactan. Yung PAL flight number PR 5687. Ito'y babiyahe Marso 26. Aalis ng Dammam ng alas 4:40 ng hapon. Darating ng Cebu ito ng alas 7:30 ng umaga, Marso 27. Yung namang flight, March 26, flight number PR 685 ng Philippine Airlines. Ito ay aalis naman ng Doha sa Qatar ng alas 8 ng gabi. Ito'y darating ng Cebu Mactan International Airport alas 11 ng umaga, Marso 27. So, iyan ay pinaalala po lamang natin sa lahat ng mga biyahero nating mga OFWs galing sa Doha, Qatar at sa Dammam, Saudi Arabia.
yung PAL advisory na ito para sa PR 5687 at PR 685, kailangan po lamang ito yung mga galing ng Damam at saka Doha. Kailangan po lamang makipag-ugnayan kayo sa Philippine Airlines anytime soon para po maalalayan kayo at mabigyan kayo ng paalala kung paano gagawin ang inyong mga biyahe, mga kapitbahay. So, hari naman na maliwanagan po kayo ng flight schedule ng inyong mga eroplano. And speaking of overseas workers natin, OFW, meron akong paalala sa inyo mga kapitbahay. Kayo pong mga galing sa abroad o kayo'y mga naandyan sa abroad, Medi Foster Loza, ang bilis kumalat ng virus kasi mabilis din ang pagpapakalat ng tarpaulin at iba pang mga relo. Dali, makainom nga. Ano yung pinatutungkulan ni Medi Foster Loza? Mabilis daw ang pagkalat ng Wuhan Coronavirus, sabagat mabilis din ang pagkalat ng mga tarpaulin at mga relo na may mga tatak, ran, sara, ran. Kawawang Pilipino, puro utang na tapos bakuna sa donasyon lang naman pala aasa. Mamaya pag-usapan natin yan, yung ran, sara, ran. Medi, pag-usapan natin, kalabitin mo yung mga kapitbahay natin yan. Sabihin mo, maya-maya alaman ng konti, ilang minuto from now, ay talakayin natin itong issue na ito. Meron bang eleksyon na magaganap sa 2022 o wala? Ang sabi ko, wala. Kung yan ang ating pag-uusapan mamaya. Kaya, Medi, kalabitin mo yung mga kaibigan natin riyan. Sabihin mo, tutukan tayo maya-maya lamang ng konti. Pag-uusapan natin. May election nga ba sa 2022 diyan sa Pilipinas? O wala? Ako? Wala. Kung Okay, paalala po natin yan mamaya. Now, doon sa mga overseas workers natin kapitbahay, at 52 minutes, makalipas ang alas 10 ng gabi, or 52 minutes, makalipas ang alas 10 ng umaga dito sa Amerika. Paggabi, nasa Pilipinas tayo niyan. 10:52 in the evening Philippine time. Ang Department of Foreign Affairs, mga kapitbahay, ay nagpalabas ng ulat na ito na 7 mga Pilipino ang nairagdag ngayon sa mga overseas workers na nasa kote ng Wuhan Coronavirus. The number of Filipinos abroad who have been tested positive for the coronavirus. Ito ay umaabot na ng mahigit sa 15,000. Ang eksaktong numero nito ay 15,948 na mga kaso ng overseas Filipino workers na nasa kote ng Wuhan Coronavirus. Yan ay ayon sa tala na nakararating sa Department of Foreign Affairs. Sa madaling sabi, there is a possibility that the number may increase. Gawa ng hindi lahat po ng mga overseas Filipinos, especially yung mga immigrants na, ang hindi nagbibigay ng tala o walang reports sa Department of Foreign Affairs. As only reported by DFA, ang bilang sa kanilang kaban ay umaabot ng 15,948 na mga nasa kote ng Wuhan from the start last year. Ang data na ito ay nagpapakita na may total na 2,987 mga kaso
ang nasa kote dito sa Asia and Pacific region. 2,987 Asia and Pacific. Sa Middle East naman at saka sa Africa, malaki, 8,882 ang mga naitala rito ng mga kaso ng Wuhan Coronavirus. Sa Europa ay pangalawa sa bilang, umaabot ng 3,189 ang mga nasa kote ng Wuhan Coronavirus. Sa Europa, yan, 3,189. Now, dito sa Amerika, pinakamababa na naitala na mga biktima ng Wuhan Coronavirus, umaabot lamang ito from the very start na 890 cases dito sa Amerika. So ang pinakamarami pa rin yung dyan sa Middle East and then African region, 8,882. Pumapangalawa rito ang Europe, 3,189, at pumapangatlo ang Asia and Pacific, 2,987. Ang pinakang konti dito sa Amerika with 890. Now, let me just clear the issue of United States as far as Wuhan Coronavirus is concerned. Marami ho ang mga Pilipino rito. Almost 5 milyon ang mga Pilipino dito sa Amerika. Now, itong bilang na ito na 890, yan ay yung mga green card holders lamang sabagat they are also required na magsumiti ng kanilang mga papeles sa Department of Foreign Affairs, DFA. Yung mga Amerikano na, maaari na mag-report, maaring hindi na. Kaya naging mababa ang total na bilang dito sa Amerika. Yung mga naandyan sa Saudi Arabia, mga kapitbahay, nais ko lamang na ihabol ito para sa mga OFWs natin dyan. Yung Kingdom of Saudi Arabia ay winawakasan na yung kanilang tinatawag na kafala. Ito ay ang pag-sponsor ng mga manggagawa, mga domestic helper, particularly sa magitan ng mga records na hinihingi ng mga tenants, hindi tenants, ng mga amo nitong mga magtatrabaho na ito sa Saudi Arabia. Now, sa kapakanan ng mga OFWs, ang pamahalaan ng Kingdom of Saudi Arabia ay winakasana yung kafala or sponsorship system na mga foreign workers under its Labor Reform Initiative. Yan ay kasama na doon sa mga nabilang sa mga pagkakasunduan ng bansang Pilipinas at saka bansa ng Saudi Arabia kamakailan. Kaya ang pamahalaang Pilipinas ay nagbigay ng pagsaludo sa Kingdom of Saudi Arabia sa ginawang hakbang na ito na kung saan ay makapagbibigay ng magandang benepisyo sa mga manggagawang mga Pilipino na nais na pumasok o kaya magtrabaho doon sa Saudi Arabia. So yan ho ang paalala natin na dyan din ang ating mga kalatas, mga ulat natin na may kaugnayan sa Wuhan Coronavirus. Yan ay mga health issues na nais nating ipaabot ng maaga sa ating mga kababayan. Ano ito? Sandali. I guess walang eleksyon kung mag-file na ng candidacy si VP Leni. That comes out from Digong's dirty mouth. O nga pala, naalala ko nga pala, sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi niya papayagan at walang magkakaroon ng eleksyon kung tatakbo bilang presidente si Vice Mayor Leni Robredo.
matindi ang galit ni Digong, ha? O matindi ang takot niya na maagaw ang pwesto na nakalaan sa kanyang makakamag-anak ni Vice President Leni Robredo. Good evening, sabi ni Marilyn Velia Luna. Good evening then. Good evening then, Marilyn Villa Luna. Sabi niya, good evening, Furel. Inaabangan ko today ang programa mo. Kaso na busy ako. Sobra sa work. Buti na rin na nakauwi na ako ngayon sa bahay dahilan sa curfew dito sa Kuwait. Oo nga pala. Nasa Kuwait nga pala si Marilyn. Curfew na ng alas 5 ng hapon hanggang alas 5 ng umaga dito sa amin sa Kuwait. Okay, and good evening again. Watching from Kuwait. Ingat na po lamang, Furel. Love watching your program. Sabi ni Marilyn Villaluna. Thank you, Malene. Maraming salamat. At pagpalain sana tayo. Pagpalain sana tayo ng puong may kapal. And of course to everybody else na nanonood sa atin ngayon. Kasama na si pareng Kuro Maru. Good morning, Furel. Sabi niya, from Manila Times. Meron an article, Manila Times. Sandali, I-open ko sandali ito. From Manila Times, sabi niya, Olongapo City. The PDP Laban chapter in this city on Tuesday formally launched the Go Duterte movement, which aims to urge Senator Christopher Lawrence Bongo to run for president, along with President Rodrigo Duterte as vice president in the 2022 national elections, as published by the Manila Times and provided to us by Kuro Maru. So yan ang ating pag-uusapan mamaya ng konti. Kaya nga ba ang tanong ko uli, magkakaroon ba ng eleksyon sa 2022 o hindi? Ako, sasabihin ko sa inyo, wala na eleksyon sa 2022 kung ... WFGS broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay, 2 minuto makalipas ang ganap na alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time, and 2 minutes after 11 o'clock in the morning, Eastern Standard Time, USA. Alas 3:02 dyan sa London. At alas 6:02 naman dyan sa Saudi Arabia sa mga sandaling ito. Kanina nga pala ay report sa atin 5 mga pulis. Kanina lamang ito. 5 mga pulis ang namatay, 2 ang nasugatan sa sagupaan between the New People's Army at ng militar dyan sa Camarines Norte. Ito po ay kanina lamang. 5 police officers were killed while 2 others were injured in Friday in an ambush by alleged communist guerrillas in Labo, Camarines Norte. Ito po yung ngayon lamang kasi inilabas, kaya sabi ko kanina. Yan ay galing sa PNP, galing kay PNP OIC Police Lieutenant General Eleazar. Ito ay pinalabas niyang ulat kanina lamang ito.
Ang PNP ay nagsabi na ang sulat na nanggaling sa Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front, ay may demanda na ang kumpanya na ito na nandyan, hindi binanggit kung anong pangalan ng kumpanya, na ang kumpanyang ito dyan sa Labo ay magbayad sa NPA. Kung hindi, ay susunugin nila ang mga kagamitan na ito ng kumpanya. So yan ay inihayag ni PNP-OIC Police Lieutenant General Eleazar. Dahilan dito ang pulisya ay isinugod sa naturang lugar upang hanapin itong mga NPAs na ito na nagbigay ng babala sa gobyerno na susunugin nila ang mga kagamitan sa construction project sa Labo diyan sa Camarines Norte. Kaya lamang sa kanilang pagpunta roon ay tinambangan ito at nakasakaw pa ng pulisya ang mga NPA. Isipin mo, 3 to 5% ng halaga ng Labo Tagkawayan Road Project ang hinihingi ng New People's Army na ibayad sa kanila bilang protection money. One, Saturday Live! Saturday Live! Nabanggit ko itong PNP natin, naalala ko si The Bold Sinas Nantatudyo, pare ko. Good morning. Gandang umaga, pare ko. Sabi niya, good morning, Fiorel, at sa lahat ng mga nanonood, mga kasama natin. Watching from San Diego, diyan sa California. Ingat, pare ko. Masama ang panahon natin diyan sa ilang mga lugar sa mid-northeast. Yung California, meron makulimlim ang ilang mga oras riyan, manaka-naka sa maghapon. Sabi ni Nante Tudio, good morning. Si Maria Dolores Santos ay na-late po ako kasi naka-live si Ka Percy. Watching from London. Oh, sa London si Maria Dolores Santos. Thank you, Marie. Maraming salamat. Takot sa ICC case si Digong, si President Duterte. Magiging maruya sila ng mga alipores nito na himas bakal. Here in Israel, almost normal, and hopefully next month, no more face mask diyan sa Italy. Very good. Maganda, ha? Magandang balita. Pasensya na kayo. Ako'y inom ng aking cinnamon tea. Gawa ng nanunuyo yung labi ko. Gawa ng gamot na iniinom ko ngayon para dito sa aking sciatica. Nakapanunuyo. Kaya kita ninyo kanina, kinaltas ko yung aking labi. Bahagi ng Percy Lapid, nakaw. Nandito ang aking kaibigan. Happy birthday to you, sir. Again, belated. Sana napakinggan mo yung aking tula ng yung birthday. Percy Lapid, sabi niya, Fiorel, pasensya na ngayon lamang ako makapagpapasalamat sa mga magaganda mong mga sinambit sa pagbati sa aking kaarawan. Mabuhay ka rin. At ang iyong mga malaganap na programa. Thank you. Yan ang ating Lapid Fire. Broadcast niya ngayon. Gawa ng tinitingnan ko yung kanyang broadcast the other day. Wala siya. Naglamyerda si Kapersi. Okay. May election ba talaga ngayong 2022? Walang election. Maniwala kayo. Pag-uusapan natin yan mamaya naman ng konti. Walang election kung Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live.
Alam mo, kanina sabi ko si General De Bolsinas, ito ang PNP chief, ito ay tumanggap na ng bakuna. Itinatago, alam mo yun ang isang bagay na yung mga nagtatanong sa akin, sabi nila, alam mo, Furel, nararamdaman ko sa mga kataga mo na wala kang trust, wala kang tiwala sa mga sinasabi na nasa gobyerno. Well, puwera de los buenos, hindi ko nila lahat. Pero marami sa mga top brass kasi ng mga nasa pamahalaan, I don't know kung ito ay bahagi ng kanilang kahihiyan na hindi sila gumagawa ng nararapat na gawin sa kanilang mga tungkulin, o kaya pinapabayaan talaga nila ang kanilang tungkulin. Kaya, para matakpan yung mga kakulangan nilang ito, nagsisinungaling sila sa taong bayan. Mabuti na lamang kung ang taong bayan na yan ay abala sa kanilang paghahanap ng makakain 3 beses maghapon. Ito ang kanilang mga sinasandalan ng mga politiko yung mga umaasa sa dole-out ng gobyerno. Kaya pag may mga sinasabi itong mga politiko na ito, really to be very honest with you, malaking-malaki ang pagdududa ko. Kaya every time na may sinasabi ang sinumang high-ranking official ng gobyerno, bilang isang journalist for the last 56 years, ugali ko na i-research. Kunyari, ano itong sinabi rito ni De Bolsinas? Hindi pa siya nagpapabakuna. Ngayon, lumalabas na ito'y kasabay ni Montulfo na nagpabakuna many months ago. Gamit yung mga smuggled na mga pambakuna na gamot. Kaya paano tayo maniniwala rito sa mga taong ito? Kasama na si De Bolsinas. Naalala ninyo, several days ago, sa mga pahayag niya, sinasabi niya na magpapabakuna siya. Pero ang katotohanan nito sa disclosure na sinabi ni Montulfo na kasabay niya na nagpabakuna noong Nobyembre pa. November of 2020. Nang si De Bolsinas ay magpabakuna kasabay niya. Kaya yun ang sinasabi ko mga kapitbahay. Pag may sinabi ang pamahalaan, like for example, etong pahayag ni President Rodrigo Duterte, ano nga ba yung sabi niya? Eto, pakinggan natin sandali, ha? Pakinggan natin. Kaya nga hinihingi kung Congress, akala nila talagang mga term extension. My God. Baskin mo, ibigay mo sa akin a silver platter. Baski ibigay mo sa akin libre another 10 years. Sabihin ko sa iyo. Pakinggan ninyo. Iyon na lang yan. Tapos na ako. And my daughter, iniudyok Manila, sabi ko, my daughter is not running. I have told Inday not to run kasi naaawa ako sa dadaanan niya na dinaanan ko. Hindi ito pambabae. So narinig ninyo ha, boses mismo ni President Rodrigo Duterte. Kahit na ipagkaloob pa sa kanya ang offer ng Malacanang in a silver platter, hindi niya tatanggapin. Kaya itong mga na ito, sabi niya ha, na nag-uudyok sa kanya at kay Sara Duterte, huwag paniwalaan. Ha? Ano nga uli? Masarap pakinggan Ulitin mo nga, President. Kaya nga hinihingi kung Congress, akala nila talagang mga term extension. My God. Baskin mo, ibigay mo sa akin a silver platter. Baski ibigay mo sa akin libre another 10 years. Sabihin ko sa iyo, iyon na lang yan. Tapos na ako.
And my daughter, iniudyok Manila, sabi ko, my daughter is not running. I have told Inday not to run kasi naaawa ako sa dadaanan niya na dinaanan ko. Hindi ito pambabae. Yan mismo ang tinig ni President Rodrigo Duterte. Hindi siya tatakbo. Ang aking iginigiit naman dito, walang magiging eleksyon sa 2022 kung so napakinggan ninyo si President Duterte, hindi siya tatakbo. Pero sa kabila po nitong denial na ito, the same is true with his daughter, si Sara Duterte. Ano ang sabi ni Sara? Hindi siya tatakbo. Pero bakit ang imprenta ng gobyerno ay ginagamit para mag-imprenta ng mga tarpulina? At ngayon ay hindi lamang mga tarpulina ang nakalagay doon na Sara runs Sara, kundi mga relo na gawa sa Communist China. Ang mga relo na yan. I don't know kung yan ay regalo ni Xi Jinping o kaya paggawa ni Sara Duterte and Company. Pag-usapan natin, kapitbahay, magkakaroon nga ba ng eleksyon? Well, unahin natin ang Kongreso, ha? Ang Kongreso po simula noong tumalikod na buwan ay muling pinaimbulog ang issue ng Chacha. Sabi ni na sino ito, Rufus Rodriguez. Sabi niya, kailangan na buhayin na natin at pag-usapan na maipasa na ng Kongreso itong charter change na isinusulong natin. Yan ay pinangungunahan mismo ni Velasco, ang Speaker of the House, at ganun din ni Alfredo Garbin Jr., na pinuno ng House of Representatives Committee on Constitutional Amendments. Ang mga ito ang sumusulong kasama na, of course, yung mga alipores ni President Rodrigo Duterte, si Bongo at saka si Bato. Isinusulong nila, meron silang timetable. I don't know kung alam ninyo. Meron silang timetable na sinusunod na kailangan ang Chacha na ito ay mailusot nila kaagad-agad sa Senado at Kongreso nang hindi lalampas ang buwan ng Mayo. Ngayon ay March, April, May, 2 buwan. Ayon dito sa mga nagsusulong na ito ng Chacha, kailangan by May tapos na ang usapin na ito at nanduro na sa Malacanang. At kailangan magkaroon ng eleksyon referendum. Referendum. Hindi yung general election na gagawin sa Mayo 6, 2022. Ang mga panukala nito, kailangan bago ang eleksyon na yan, ay aprobado na, in effect na, ang Chacha. Bakit nila pinagmamadali? Ang tanong natin. Bakit pinagmamadali ang Chacha? Well, yan ay logical po lamang na gawin ng Kongreso at saka ng Senado. At sa ilalim nito ang puwersa ng Malacanang. Bakit kailangan? Gawa ng si President Rodrigo Duterte po ay hindi na maaaring umupo pagkatapos ng 2022. Kailangan may bago ng presidente. Nauupo sa 2022. The problem here is ayaw ng faksyon ni President Rodrigo Duterte na ang maupo riyan ay kalaban nila, headed by Vice President Leni Robredo. Bakit naman ayaw? Bakit hanggang ngayon, in every moment, in every time na magtalumpati si President Rodrigo Duterte, ay binabatikos niya
minumura niya at pinawawalang kahalagahan niya ang Vice Presidente. Ang isa pong maliwanag na kadahilan nandyan mga kapitbahay, naalala ninyo si Era Estrada nang ito ay bullshitin sa kanyang pwesto at palitan ni Gloria Macapagal-Arroyo. Wala itong magawa, kinasuhan ito ng kanyang mga kalaban sa politika at nakaupo sa wheelchair ang kinahinatnan. In the same manner, si Arroyo naman, simula niyang kinalikot ang komunistang China sa mga proyekto ng Pilipinas, and willingly ang China naman nakakuha ng oportunidad na makakuha ng clout sa Pilipinas na matagal na nitong tinatarget. Naalala niyo yung CTE. May mga under the table yan, pati ang first gentleman nasangkot. Lagay ng komunistang China. Now, ito pong mga ito, iniiwasan ito ni President Duterte. Nung kasabuhay niya, napapayagan niya na siya'y maupo sa wheelchair pagkatapos ng kanyang termino. Kaya, hindi dapat magkaroon ng eleksyon sa Mayo 6, 2022. Hindi pwede ang eleksyon. Yaan ay kung makita nila sa kanilang mga isasagawa na mga surveys. In fact, sa ngayon may mga survey nang ginagawa ang Malacanang. Sa mga surveys na ito, ang totoong numbers ang kanilang gustong makita. Hindi ito ipupublika sa taong bayan. Ito ay personal, private consumption lamang ng Malacanang. Mga surveys na ginagawa para alamin nila ang strength or weaknesses ng kanilang mga kandidato, prospective candidates. Kaya di ba sabi ni Kadigong nung isang araw, si Bongo ay gustong maging presidente? Si Bongo. Bakit si Bongo ang itinuturo ni Digong? Sabagat siya ng kanyang alalay, nakikita naman ninyo sa television At hindi lamang yan, si Bongo ay may 100% na financial support ng Chinese Communist Party. Tanong mo na lamang yan sa mga nakakaalam riyan. Hindi ko rin alam yan. Yan ang mga alam ng mga nakakaalam sa kanya. So sa madalit sabi, kung magkaroon man ng eleksyon, yan ay sisiguruhin na yaan ay mananalo. At paano mananalo ang partido ni President Rodrigo Duterte? Sa kabila ng mga sandamakmak na mga puna sa kanya, yung kanyang kawalan ng kakayahan na sawatahin ang Wuhan Coronavirus. Sandamakmak ang mga failures ng gobyerno dito lamang sa issue na ito, na hot na issue sa mga sandaling ito, ang issue ng Wuhan Coronavirus. Dito lamang, kung ito ang pagbabatayan ng butuhan, walang mananalo sa administrasyon. Liban na lamang kung may malaking halaga na maitutustos doon sa mga paborito nilang mga butante. At ito ay yung kanilang mga nabibigyan ng 2 latang sardinas, 2 kilong bigas. Ito ang magpapapanalo sa kanila. Subalit, kung wala ang mga ito, magkakaroon ba ng eleksyon? Hindi ho. Maniwala kayo mga kapitbahay. Ngayon pa man, kung ito inyong titingnan ng maigi, ngayon, ang mga kumakalat ngayon na aktibidad na hindi nakikita sa ibabaw ay yung mga kilusan o movement
ang kilusan ng President Rodrigo Duterte revolutionary government. Yan ang nangunguna ngayon. In fact, hindi ninyo alam yung mga opisyal ng LGU, Local Government Units, ay siyang kaakibat, karamihan dito kaakibat at nasa umbrella ng President Rodrigo Duterte Revolutionary Government Movement. Meron silang magandang organisasyon na nakalatag from Apari hanggang sa Sulu, sa Hulu, sa Mindanao. Yan ay alternatibong samahan organisasyon kung itong sinabi ko kanina na Chacha ay hindi mag-materialized before the election. Gawa ng time frame. Ang pananaw ng mga strategic planning group ng grupo ni President Rodrigo Duterte, ang kanilang pananaw, ang unang frontline dito itong Chacha para maging lehitimo ang pagpapatuloy ng pag-upo ni President Rodrigo Duterte sa kanyang pwesto beyond 2022. Naandyan ang legal sa magitan ng Kongreso. Kaya pinagsisikapan ngayon ni na Rufus Gutierrez at saka ni Bato at saka ni Go at saka ni Velasco. Pinagsisikapan ng mga ito na maisulong ang Chacha bago mag-eleksyon sa 2022. Bago mag-eleksyon. Ngayon, kung sakali na hindi mailusot ang naturang Chacha, kasi may referendum yan eh. Kaya nga ang kanilang referendum ay naka-schedule na gawin before the 2022 June 6 elections. Kailangan may referendum na before that upang maipasa ang Chacha. Sabagat kahit na ang mga napag-aalaman natin na kadahilanan nitong Chacha ay economic reason. Sabi nila, pinagdidiinan nila na itong Chacha ay upang bigyan lamang ng pagkakataon na ang pamahalaan natin ay magkaroon ng legal na batayan para mahawakan ng mga foreigners. Yung media, pwedeng magtayo ng media organization sa Pilipinas, ng kung ano-anong mga industriya, liban na lamang sa pagbili ng lupa. Yun ang kanilang sinasangkalan. But behind the issues na kanilang ginagamit, na andyan ho ang issue ng charter change para sa politika. Yung tinatawag nilang federal system of government. Akala niyo wala na yan? Naandyan ho yan eh. Yaan ang isisingit dyan sa Chachi. Pag nagkaroon ng federal, hahalal ng panibagong prime minister, qualified si President Digong na tumakbo. Sa ngayon, hindi siya pwede. Gawa na may batas tayo noong 1987. Ngayon, pag hindi nakalusot itong Chacha, may alternatibo sila. Na ngayon, tahimik lamang. Pero kung titingnan ninyo yung kanilang website, kasama na yung website ni Kanilutayag. Kung titingnan ninyo, nandoon ang kanilang aktibidad. In fact, the other month, meron silang meeting, planchado, yung kanilang mga hakbangin from the LGU level to the upper level of the organization. Yan ay ang paglulusong ng kanilang adikain na manatili sa pwesto sa pamagitan ng revolution ng masa laban sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte, and then at the end, siya pa rin ang uupo bilang presidente. Kaya sabi ko, kung ang alinman sa dalawang ito ang maisulong before the June 6 elections, wala akong eleksyon na magaganap. Kaya sabi ko, kung
Ngayon, kung sakali, parang Bella G. Rodolas Privado, hindi po Sir Furel watching from, hello pala. Hello Furel watching from Kuwait. Si Bella G. Rodelas Privado. Okay, nanonood. Mamaya ko babasahin itong kay Kuro Maru, mamaya na konti. So, kung hindi nila mapigilan dito sa dalawang projects na ito, either Chacha o kaya revolutionary government, kung hindi mapigilan at nagkaroon ng halalan sa Hunyo 6 next year, malapit na, isang taon na lang. Kung hindi matuloy yung plano nitong dalawa at magkaroon ng eleksyon, dito ngayon pumapasok etong kanilang pinaghahandaan. Kailangan sa eleksyon na yan, kung magkakaroon ng eleksyon, kailangan ay wala ang sinuman sa oposisyon na manalo, especially sa presidente at vice presidente. Kaya sa mga sandaling ito, mga kapitbahay, ay aktibo po ang mga surveys na ginagawa. Tinitingnan nila yung mga pinalabas na mga tarpulina, may epekto ba ito sa mga butante? Positibo ba ang epekto ng tarpulina sa mga butante? Lalaganap ba? At magpapa-imprenta rin ba sila? Yung mga followers ng Run Sara Run, meron ba silang kakayahan na magpalaganap ng kilusa na ito? Yan ay masinsinan na tinitingnan ng panig ng presidente. Nagpalabas sila ng testing. Run Sara Run. Nag-aantay ng feedback. Kapag ang feedback ay maganda, well, nandiyan na, nakapwesto na yan. Sara for President. Gaano ang lamang nito kung matutuloy ang laban kung si Leni Robredo ang nasa kabila? Tinitingnan din nila yung posibilidad na yan. Ngayon, kung medyo mahina at talo siya ng oposisyon, tinitesting naman ngayon si Bongo. Sabi ng presidente, si Bongo sabi, nagparinig sa akin, gusto niyang tumakbo bilang presidente. Maniwala kayo, kasama huyaan sa mga proyekto. Ang kanilang tinitingnan naman ngayon, maaaring hindi masyadong malakas ang sararan, kaya ang tinitingnan nila ngayon, the possibility na si Bongo ang gawing kandidato pagka-presidente at ang vice-presidente, si President Rodrigo Duterte. Siyempre, yan ang binalita kanina ni sino bang nagbalita sa atin kanina? Si sandali, Kura Maruba, hindi. But anyway, yung unang kanilang alternatibo. Titingnan nila ngayon, magpapalabas sila ng mga surveys, nakita naman ninyo yung mga posters na lumalabas, Bongo. Kung ito ay mananalo. Ang kanilang mga logistiko dito, unlimited. Now, kung sakali, out of the names na kanilang isusurvey sa mga darating pang mga araw, ngayon, ang kanilang tinitingnan, Sara Duterte. Ano ang effective feedback nito sa magitan ng mga surveys nila na hindi alam natin sabagat ito ay hindi pinalalabas, sabagat ito ay personal consumption lamang ng mga nag-akda ng survey na ito. Kung sakali na itong mga pangalan na ito ay malaki ang kapit sa mga butante, ang ilan dito ilalagay sa pwesto. It's either a combination of Sara Duterte and Bongo, o kaya Bongo Sara, o kaya Bongo Rodrigo, kung magkakaroon ng eleksyon. At kung magkakaroon ng eleksyon, sabi ko na nga uli,
pipilitin ng mga ito na manalo. Either in legal ways, eto nga yung mga testings ngayon, pag nakita nilang maayos ang rating, mananalo ito, good. Pero paano kung talagang malakas ang oposisyon? Talagang malakas ang pagkaduhagi ng mga mamamayan dahilan sa incompetence ng kasalukuyang administrasyon, maging sa issue ng medikal na problema ng bansa, incompetent. Paano kung nanaig ang ganitong damdamin ng taong bayan at walang pag-asa na manalo ang mga nasa pwesto? Kahit pa ito si Rodrigo Duterte, Sara Duterte, Bongo, Manny Pacquiao, kahit sino pa sa mga ito. Paano kung walang lakas itong talunin ang mga nasa oposisyon? Paano masisiguro na hindi maluluklok sa pwesto ang mga kalaban ni President Rodrigo Duterte? Well, dyan na ngayon papasok ang pagbisita ni President Duterte sa China na nakatakda ngayong taon na ito. Kung iisipin ninyo, bakit pupunta si President Duterte sa China? Nakaka-6, 7 beses na itong pabalik-balik eh. Well, baka naman kasi nais humingi ng tulong si President Duterte sa komunistang China. Baka nais ni President Rodrigo Duterte, hinahanap ko muna, bakit nais ni President Rodrigo Duterte na pumunta ng China? Ang dahilan, kailangan para sa eleksyon. Assurances of Xi Jinping was very encouraging. We will not. Nandyan mo yan sila. We will not allow you to be taken out from your office, and we will not allow the Philippines to go to the dogs. Siguro kasi freely elected leader naman ako. It could be a very justified statement. So yan si President Rodrigo Duterte. Sisiguruhin niya na ang komunistang China ay nasa kanyang likuran. Paano masisiguro ito? Well, mayroon diyang mga financial support na hindi natin sinasantabi na posibilidad. Naandyan din ang mga galamay sa loob ng pamahalaan natin na merong suporta ng komunistang China. Tandaan ninyo na ang mga industriya sa bansa ay kontrolado ng mga dugong Chino. At ang mga ito ay may mga koneksyon sa Communist China sa magitan ng mga proyekto. Naalala ninyo yung construction and communications group na siya nagpapatakbo ng ating ng kuryente sa bansa. Hawak yan ng China. At hindi lamang yan, mga kapitbahay, hindi lamang yan, kundi maging yung mga tao mismo na kunyari ay mga miyembro ng Pogo sa Pilipinas. Marami ang sinasabi riyan, maging si Senator Panfilo Lacson, na ang mga ito ay mga pakawala ng Chinese Communist Party diyan sa Pilipinas, na sa panahon ng eleksyon ay maaring gamitin. Kaya kahit na nga ba ang mga pananaw ng tao na mga nakararami nakakaalam sa tunay na kalagayan ng Pilipinas, incompetent ang pamamalakad sa pamahalaan, kung magkakaroon ng halalan, hindi natin maisasantabi ang malaking papel ng komunistang China. Tandaan ninyo, nitong nakalipas na ilang buwan, tinanggal ng Facebook at ng YouTube ang mga kampanya ng Communist China para kay Sara Duterte sa pamamagitan ng mga trolls na nasa China at mga trolls na nasa sa loob ng Pilipinas. It is a fact na ito ay binabayaran, yung mga tinatawag nilang 50 cents group
ng komunistang China. Ang galamay nito ay malawak sa daigdig. Hindi lamang sa China, hindi lamang sa Pilipinas, malawak sa daigdig. Kaya yung kanilang propaganda, diyan nakaabang yan. Dito sa mga miyembro ng 50 Cents Group, yung mga black trawlers kung tawagin, diyan sa Pilipinas. Kaya kung titingnang maigi, naandyan ang logistics nasa panig ng pamahalaan. Naandyan ang clout ng propaganda with the help of Communist China, nasa pamahalaan. Ang COMELEC, anong ginagamit ng COMELEC? Smartmatic. Simulat sa pulpa, ang Smartmatic po ay sangkot na sa mga anomalya sa eleksyon. From Brazil, from Latin countries, maging dito sa Amerika. Naalala niyo yung nakalipas na eleksyon ng November 3? Sandamakmak na mga ebidensya riyan ay nakabatay sa mga anomalya na kung saan ay sangkot ang mga voting machines. Naalala ninyo dyan sa Pilipinas, itong Smartmatic, noong nakalipas na 2019. May mga problema dyan sa eleksyon ng Smartmatic. Noong nakalipas na 2016, may mga problema na sangkot ang Smartmatic. So anumang panig ng eleksyon, hanggang sa mga paggamit ng mga material, hanggang sa paggamit ng mga ekipahe sa eleksyon, kontrolado ng pamahalaan. So, magkaroon man ng eleksyon o hindi, ay mananatili sa pwesto si Rodrigo Duterte after 2022. Unless, kung ito ay pababayaan ninyo ng mga mamamayan na may tunay na pagmamalasakit sa pamahalaan. Kung pababayaan ninyo na itiwangwang ang mga kaaliwaswasan na wala kayong aksyon, talagang another 6 years or forever na magdurusa ang Pilipinas. Kung may eleksyon, kailangan itong mga grupo ni dating Chief Justice na siyang namumuno ngayon sa anong pangalan noon meron pangalan sila pinamumunuan ito ni eto sandali galing kay Cuomo. Thank you very much sa pagpakakaloob sa atin itong write-up na ito. Manila, Philippines, galing sa Inquirer. A new electoral coalition led by retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, currently in talks with prospective candidates that would challenge the current administration in the national elections. Isang Bayan Coalition. Isang Bayan Coalition. Ngayon, nabanggit natin ito. Thank you very much, paring Cuomo. Ito ang kasunod natin na tanong. Kung magkakaroon ng eleksyon, yung panig ba ng oposisyon ay may lakas upang sawaitain, salungatin, harapin itong well-oiled na mga mamamayan ng mga electors, ng mga kandidato sa panig ng administrasyon. Kaya ba? Ito'y paalaala lamang natin. Gawa ng kaya natatalo ang isang kandidato, ang isang panig sa eleksyon, ay kung may mga hindi pagkakasundo. Hari nawa na itong ginawa ni dating Chief Justice Antonio Carpio ay managumpay. Diyan natin mapapatunayan ng lakas ng oposisyon
kung ang mga nais na maging presidente ay mapagparaya, mapagpaubaya sa iba na nagnanais na maging presidente na may tunay na lakas upang sumagupa sa kanilang kalaban sa administrasyon. Kaya kung hindi man matutuloy ang eleksyon, nasa kalagitnaan tayo ng problema, ang Pilipinas. Matuloy man ang eleksyon, nasa problema pa rin tayo kung itong mga nasa kabilang panig, ang panig ng oposisyon, ay hindi magkakasundo. Naalala ninyo kaya nanalo itong si Duterte last election noong 2016, gawa ng ilan ang kandidato sa panig ng oposisyon. Kung ipairal ng oposisyon ang kanilang makasarili na pagnanasa na humawak ng pwesto sa national government, matatalo na naman at mamamayagpag na naman dito si Rodrigo Duterte. Saturday Line. Tandaan ninyo, kapitbahay, kung hindi matutuloy ang eleksyon, ito ang panganib. If I will declare a revolutionary government, arestado kayong lahat. Hindi ako nananakot. Just remember, I will not hesitate to declare a revolutionary government until the end of my term. And I will arrest all of you, and we can go to a full-scale war against the rest. You need to declare martial law. No. Martial law, report pa akong Congress. Mag-declare ako ng revolutionary government period. Mag-declare ako ng revolutionary government. So, kumbaga, ito pong panig ng administrasyon ay iba't ibang fronts ang kanilang pinaghahandaan. Sa legal na pamamaraan, kailangan may suporta ng China, kailangan may suporta ang machines, kailangan may suporta. Well, of course, ang mga naandyan sa loob ng Pilipinas. Kung magkakaroon ng eleksyon. Kung hindi magkakaroon ng eleksyon, problema rin natin uli. Gawa nitong RevGov na ito. Kaya, the only solution dyan, siguruhin ang pananalo. Kailangan ngayon pa, ang problema kasing nakikita ko rin dito sa panig ng oposisyon, ay naghahanda sila kung malapit na ang halalan Dapat, yung kanilang insentibo sa paghahangad na maging presidente, kung hindi man presidente, anumang posisyon sa gobyerno, kailangan on day one ng kanilang panunungkulan na simulan na nila ng maipakita sa bayan. Sabagat ang pinakang matibay na kalaban ng korupsyon ay ang legal na boto ng bayan. Makukuha lamang ito ng isang kandidato kung siya'y talagang nagtatrabaho para sa bayan. Walang incompetence. Tinitingnan ko itong listahan dito ng aktibidad ni President Duterte. Ito lamang na Wuhan virus. Ang Wuhan virus noong January 20 last year, ang unang-unang gumawa ng hakbang upang sawatahin ang virus ay ang Taiwan. Kaagad-agad na ito'y nagresponde upang pangalagaan ang kanyang mga mamamayan January 20 of 2020, last year. Yan ay ilang linggo lamang bago sumiklab ng pandaigdigan ng Wuhan Coronavirus. Anong ginawa ng Pilipinas? Marso 9 ng unang kumilos ang presidente. Nagdeklara ng State of Public Health Emergency. Yan ay Marso na. From January, February, March, 2 buwan na nananalanta ang Wuhan Coronavirus. Marso 9. Noong Pebrero 10, 1 month after, si Duterte ay inutusan ng military at police
na maglagay ng mga barikada, maglagay ng aksyon upang sawatain ang coronavirus militar, Pebrero 9, hindi ang Department of Health. Ganyaang kapalpak yung pamamalakad. Kaya ngayon, eto na naman uli, panibagong crisis ito. Hindi lamang ng Wuhan Coronavirus, kundi maging ang mga ipinanganak ng Wuhan Coronavirus. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, nasa sa kamay po ng ating mga kababayan etong darating na Hunyo 6. Kailangan ang mga magagandang mga nagagawa nitong nasa panig ng kalaban ng administrasyon ay magpakita ng kanilang mga ginagawa. Kung may mga black trawlers tayo dyan sa bansa, meron ding mga white trawlers. Naalala ko na naman tuloy si Mocha Uson naalala ko si Mocha Uson tuloy Ito'y gawa ng milyon ang kinikita ng mga ito sa kanilang mga black trolling kung tawagin natin. Saturday Live. Carolina Luge, magandang umaga na lamang sa kanila. Hello Furel and good morning, sabi ni Carolina. And then, kumusta na lamang daw kay Annie Formata Saludes. Thank you pare ko, Mr. Kuro Maru, dito sa article na kanyang ipinagkaloob sa atin. May alaman ng konti mga kapitbahay ang ilang pang mga breaking news natin, both locally and internationally. Paalala lamang sa ating mga naandyan sa bansa na meron pong mga manakanakang pag-ulan, pagkulog at mga pagkidlat. Nahihirapan na akong magsalita dito sa panunuyo natin Ito ang nais ko lamang na ipaalala sa mga kapitbahay natin. Ito pong Wuhan Coronavirus, maraming donations na tinatanggap ang Pilipinas. Galing sa Amerika, sa Britain, sa India, marami ang mga tinatanggap na mga donations diyan. Kaya lihito muna itanong natin, saan ba napunta yung mga utang? Sa ngayon, ang utang po ng Pinas umaabot na ng 11 trillion. 11 trillion ang utang ni President Rodrigo Duterte as of now. Nung iniwanan ito ni Noynoy Aquino, noong 2016 ang utang ng Pilipinas ay 5.9 trillion lamang. 5.9 trillion ang utang ng Pilipinas nang iwanan ito ni Noynoy Aquino. Sa loob ng 3 taon under President Rodrigo Duterte, 11 trillion na ang utang ng Pilipinas. Kaakibat nitong utang na ito ng Pilipinas, mga kapitbahay, ay ang mga iskandalo sa paghawak ng pera. Like for example, 50 million immigration bribery scandal sa ilalim ni Aguirre ng Department of Justice. Naandyan ang 60 million na anomalya sa ilalim ng tourism industry ni Wanda Taal. Nasangkot dito ang programa ng kanyang kapatid, Bitag. 60 million. Hindi na nabalik ito sa gobyerno. Naandyan ang buhay karinderya ni Cesar Montano ng Department of Labor. 80 million ang sangkot dito sa pera na ito, hanggang ngayon nawala na. And then of course naandyan yung 50 million na Southeast Asian Games kaldero ni Cayetano.
50 million. Naandyan, of course, yung mga pastillas na ngayon may bago na uli. Pag-uusapan natin mamaya, may bago na uli riyan. Hindi na pastillas. Hindi na pastillas. Ang bagong issue ngayon dyan sa Foreign Affairs. No. Sandali. Ako'y nalilit. Sandali, Oops. Maya na. Meron ng bago na naman dyan sa pastillas ng Bureau of Immigration. And then yung PhilHealth, 15 billion. Overpricing ng PPE. Naalala ko tuloy itong PPE na ito. Naalala ninyo na nag-donate tayo sa Communist China ng mga PPE? Nag-donate ang Pilipinas. Milyong halaga ng PPE. Pero at that time, nangangailangan may shortage ng PPE ang Pilipinas sa kalagitnaan ng pananagsag ng Wuhan Coronavirus. Mantakan mo yan, nag-donate ng milyon na mga PPE ang Pilipinas sa Communist China. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. And then tingnan ninyo itong overpricing ng fertilizers ng Department of Agriculture. Ito pong Department of Agriculture ngayon, nasa kalagitnaan din ito ng problema. Naalala ninyo several weeks ago, tinalakay natin yung issue na ito ng Department of Agriculture, ang kapabayaan ng pamamahala sa Department of Agriculture na naging resulta ng kakulangan ng supply ng mga pagkain at iba pa sa pamayanan ng Pilipinas. Kakulangan ng supply dahilan sa graft and corruption diyan sa Department of Agriculture. Ugnayan, pakinggan! Hinahanap ko kasi itong issue ng Department of Agriculture. Pakinggan ninyo mga kapitbahay. Itong Department of Agriculture, ever since nabanggit na natin ito sa mga previous broadcasts natin, marami ang pera na nakalaan dito ng mga previous administrations, kaya lamang yung nilagyan nila ng pera ay balde na mga butas-butas. Etong baldeng butas-butas ngayon mga kapitbahay ay napupuna na. Napupuna na itong mga baldeng butas-butas na pinaglalagyan ng pera ng Department of Agriculture. Kaya si Senator Ping Lacson, Ping Lacson, siya ang pinuno ng Senate Committee on Whole na ngayon ay mag-iimbestiga ng tinatawag nilang tongpats diyan sa Department of Agriculture. Ano itong tongpats na ito mga kapitbahay? Binaliktad na salitang patong. Gawa ng yung mga pera na ginagamit dito na pambili ng mga pangangailangan sa Department of Agriculture, kailangan may patong. Ibig sabihin, kailangan may panglagay sa bulsa. Kaya itong isa sa mga anomalya riyan na nagiging kawawa itong mga magsasaka po natin ay yung mga importasyon ng mga bagay na pwede naman nating bilhin sa loob ng Pilipinas. Bakit tayo nag-iimporta? Gawa ng tongpats, may patong. Bakit tayo kailangan mag-importa ng mga karne na rin? Sa kabila ng meron tayong mga hog industry na kailangan ng tulong, kailangan ng suporta ng pamahalaan, bakit kailangan ang importasyon ng mga karne? Nadiskubre ngayon at ibinunyag ni Ping Lacson
dahilan sa tongpats. Patong. Imaginein mo na lamang, from 2013 hanggang ngayon, mas grabe ngayon, ang bawat kilo ng karne na inaangkat from abroad, pinapatungan nila ng from 5 pesos to 7 pesos per kilo to 10 pesos pa per kilo. 5 to 10 pesos per kilo ng karne na inaangkat nila buhat sa iba't ibang panig ng daigdig. May patong na 5 piso hanggang 10 pesos bawat kilo ng karne. Palagay mo na lang na ang isang baboy ay 100 kilos. Patungan mo ito ng 10 pesos. 10 pesos sa 100 kilos, may 1,000 ka nakakadoon. Ilang daang libong kilo ng karne ang inaangkat ng Department of Agriculture para sa supply ng bayan. Kaya, sabi ko na nga kanina, yung mga naandyan sa pamahalaan, especially itong mga kababayan natin, na mga nanunungkulan na dapat ay magkalinga sa mga sarili nating mga naghahanap buhay, nakasandal sa importasyon, gawa ng tongpats. Wfgs broadcasting worldwide, day and night time. Wfgs streaming online, music on the fly, ready online. Top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you very much. Ang oras po natin mga kapitbahay ay 1 minuto makalipas ang alas 12 ng gabi, Philippine Standard Time, at 1 minuto makalipas naman ang alas 12 ng tanghali, Eastern Standard Time sa USA. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa Wfgs Webradio para sa mga Pilipino. Mga kababayan nating mga kadugo, kung kayo ay nandirito sa abroad, lalo na kung kayo ay naandyan sa Middle East, ingat lamang tayo dahilan sa ang paglaganap ng Wuhan Coronavirus, especially yung mga variants nito ay lumalaganap, mga kapitbahay. Kaya ingat na lamang tayo. And then, yung mga gumagamit ng AstraZeneca. Nako, kawawa itong AstraZeneca, Masamang-masama ang publicity ngayon na lumalabas gawa nitong mga blood clots na iniuulat pagkakatapos na ang ilan dito ay naturukan ng AstraZeneca vaccine. In fact, yung mga pinakang huli rito na reklamo ay galing sa Denmark. Kanina lamang, araw ng Sabado, dito sa atin. Kanina lamang yung naturukan ng AstraZeneca, 2 kaso diyan sa Denmark ay nagkaroon ng blood clot. Kaya ang pamahalaan ng Denmark ay ngayon nag-abiso na alalayan muna ang paggamit ng AstraZeneca. Yun ang sinasabi kong masamang publicity para sa AstraZeneca. So, kaya yung mga kaibigan natin diyan sa Pinas, ika nga'y hindi naman sa pamimili, kundi sa protection na rin natin. Ito po ay mga ginagamit na mga emergency use approval. Kaya sa madaling sabi, hindi pa yan total na napagkakalooban ng green or go signal.
tinatawag nilang emergency approval. Yan ay para sa mga bakuna na ginagamit natin saan mang dako ng bansa sa ngayon, maging sa daigdig. Ang European Union nagdeklara rin na itong AstraZeneca ay huwag pag-alalahanan na gamitin sa kabila ng report na ito ng Denmark. Ang European Union pangkalahatan ay nagsabi na huwag kayong mag-alala sapagkat yung mga eksperto ay nagsasabi na okay ang AstraZeneca. Ito'y dahilan lamang sa merong mga adverse effect sa ilan sa kung ilang milyon na ang natuturukan itong AstraZeneca. Kumbaga yan ay pampalubag loob ng European Union members sa paggamit nitong AstraZeneca na nagkakaroon ngayon ng hindi magandang publicity. Dahilan na rin ito sa mga inabot ng blood clot, negative effect ng naturang bakuna sa mga ilang mga mamamayan. Okay, so yan ay paalala po lamang natin. Now, dito sa Amerika, liban dito sa Wuhan Coronavirus, ang isang malaking problema ngayon na kinakaharap, hindi lamang ng mga estado na nasa hangganan o kaya border ng Latin American countries, kundi sa buong Amerika. Ito ay ang paglaganap din dito ng mga sakit at mga variants nitong Wuhan Coronavirus. Ang dahilan ay yung mga unauthorized na mga pag-cross o pagtawid sa border ng Amerika at ng Mexico. Pinakang malaking problema namin dito ngayon sa Amerika, itong mga illegal na walang humpay na pumapasok sa hangganan border town ng Mexico at ganun din ng Amerika. Yan ay sa magitan nitong mga estado ng Texas at saka California. Saturday Live! Pinakang malaking problema ito. Tingnan natin muna itong report na ito para mas maliwanag. Yung mga illegal na pumapasok dito sa Estados Unidos. The number of migrants caught in the act of illegally crossing the U.S. border has been rising. Over 100,000 border crossers were apprehended by February. That's the highest amount since before the pandemic, and puts the country on track for a record 20-year high. On Wednesday in Brownsville, Texas, some migrants were released from federal detention. Families waited in line to be screened for the CCP virus. My little boy got sick. He has been sick for a little while though, but we are hoping we will arrive soon and that he will be fine. And everything we did was for his own sake. The risk of getting sick and the treacherous journey are not the only challenge these migrant children face. According to the Lieutenant Governor of Texas, many of these children might end up getting sex trafficked. They are sending these children into this country, having no idea where they are going to end up. And some of these children are going to end up in sex trafficking when they take these kids and send them to Uncle Bob in New Jersey, wherever it may be. Lieutenant Governor Patrick asserted there's not enough staff to watch over the children held at these facilities along the border. Biden's press secretary said she does not have a timeline for when the public will be allowed in to see the conditions inside these border facilities. We remain committed to sharing with all of you data on the number of kids crossing the border, the steps we're taking, the work we're doing to open up facilities, our own bar we're setting for ourselves, and improving and expediting the timeline and the treatment of these children. And we remain committed to transparency. I don't have an update for you on the timeline for access, but And while reporters demand answers from the administration in Washington, Border Patrol officers conducted an exercise at the San Diego-Tijuana border. CBP troops launched tear gas into oncoming traffic during the operation that lasted about 10 minutes. A citizen is glad they're out there. They're protecting their country.
they're doing the right thing to protect their border. I think we should do the same thing in our border, do the things correctly, how it's supposed to be. A lot of us have to go through a lot to go into the U.S., pay our paperwork, do all paperwork, wait. So I think they're doing the right thing. The surge is presenting U.S. authorities with a major challenge and sparking concerns within the Mexican government. And a Republican congressman introduced a bill in regards to the border situation. Thank you. Maraming salamat. So yan ang pinakamalaking problema dito sa Amerika ngayon, dahilan sa unang signal na pinalabas ni President Joe Biden ay ang pagbubukas ng hangganan o border between Mexico at ng Amerika. So ayon sa report ng mga natatanggap natin, between or up to 50% na mga illegal na mga pumapasok dito sa hangganan sa Amerika. 50% ang mga pumapasok dito ay may mga sakit. May mga sakit, kasama na rito ang Wuhan Coronavirus. Pakinggan natin sandali itong si Grace Coulter ng NTD News para mas maliwanag pong maintindihan natin ang krisis na ito. Press Secretary Jen Psaki accidentally referred to the border situation as a crisis today. This is while talking about diplomatic negotiations between Mexico and the U.S. That they would be partners in dealing with the crisis on the border. The administration has carefully avoided using this term. When asked about it, Psaki corrected it to challenges on the border and said there's been no official change in terminology. And the National Sheriff's Association is warning of a serious potential public health crisis along the border. The association says up to 50% of illegal immigrants crossing the border are testing positive for the virus, and that they're already seeing strains on the public health system in border communities. The association said between 5 and 50% are testing positive. They didn't include how they got those numbers nor provide dates. NTD reached out for answers, but they didn't get back to us before airtime. Now, getting clear answers about what exactly is happening at the border has been an ongoing challenge for journalists across the country. NBC News reports that the Biden administration is restricting the information Border Patrol agents can share with the media. The news outlet spoke to several current and former Customs and Border Protection officials. Border Patrol agents are reportedly calling it an unofficial gag order. An Epoch Times reporter told NTD she's been trying to get an interview with Border Patrol for weeks now, with no success. She was told by CBP that they're not doing border ride-alongs and that all interview requests have to go through the head office in D.C. Here's two reporters on Wednesday pressing the White House on the same issue. We're hearing from border agents that they're frustrated that they can't show us what's actually happening along the border. They can't do ride-alongs. They can't answer questions about what's happening inside. It certainly seems like there's an element of secrecy here. Why? I mean, our reporters used to be able to get ride-alongs during the Trump administration, and you all, oversee the Department of Homeland Security. So if you all wanted to grant access to the press, couldn't you just tell DHS to do it? Psaki avoided answering directly and said it's because of the pandemic. However, some ride-along tours were allowed during the pandemic under the Trump administration. A number of White House reporters have expressed concerns about not being able to see inside the facilities for unaccompanied migrant youths, which are reportedly overrun. Lawyers who've been authorized to inspect the facilities recently told the Associated Press they interviewed children who reported being held in packed conditions, with some sleeping on the floor and others not able to shower for 5 days. Grace Coulter, NTD News. Thank you, Grace. Maraming salamat. Thank you very much. Yan ang sitwasyon ngayon dyan sa border between California, Texas, and then Mexico on the other side. Ang problema ngayon ay ipinaglilihim ng pamahalaan ni Joe Biden ang mga nangyayari na ito. Yung mga media men, yung mga legitimate na mga journalists ay walang informasyon na nakukuha ng maliwanag buhat sa pamahalaan. Kaya yan ang problema dito sa Amerika ngayon na may kaugnayan
dito sa mga illegal na pumapasok. Marami dito ay may mga sakit ng Wuhan Coronavirus. Kaya maging ang bilang niyan dito sa Amerika ay dumarami. Ngayon ang problema natin ay AstraZeneca pa. Pero sabi naman ng European Union, okay naman ito. Ngayong araw na ito inalis sa pagka-suspended ang AstraZeneca, sabi ni Carolina Luge, diyan sa Italy. Sabi niya, Furel, suspended ng ilang araw yung AstraZeneca dito kasi may namatay din na 5 inalis ng suspended. Okay, yun sabi ni Carolina Luge. Maria Dolores Santos, good morning. Good evening kung kabirihan sa inyo. Ana Flormata Zaludes, regards na lamang daw kay Carolina. And salute to you, sabi ni Randy Kaisip. Welcome to our community, paring Randy. Maraming salamat. And sana ay nakapagpupuno kami ng kaalaman sa inyong mga kaalaman sa mga nagaganap sa ating kapaligiran. Ani Flormata Salude, sabi ni Carolina, kumusta na lamang? Okay? May nakakaligtaan pa ba ako? Sana wala. Ano ha? Ano ito? Belaji, nabasa ko na. Rodelas Privado. Kumusta na lamang daw dyan sa Kuwait? Na mabalik tayo dito sa Amerika. Ito'y binibigyan natin ng masusing pagtanaw ang border sapagat noong panahon ni Donald Trump, isa ito sa mga top priorities niya. In fact, halos ay maubos na malagyan ng fence o bakod ang pagitan nitong Texas ng California at saka Mexico sa kabila. Ito'y pinatigil ni Biden, hindi lamang pinatigil, ipinagwagay-wayan niya pa na okay ang pagpasok nitong mga illegal na ito, yung mga kabilang sa caravan patungo dito sa Amerika. Kaya ang problema namin ngayon dito, particularly itong New York at saka New Jersey, gawa ng dito bumabiyahe yung mga nakawala doon sa hangganan sa Texas, pumupunta rito. Ang iba rito ay may mga sakit na Wuhan Coronavirus. Kaya ang problema pa nitong isang malaki, ang problema pa nito ay itinatago ng White House ang mga tunay na kaganapan dito sa mga hangganan na ito. Tinatago. A top U.S. official says the government will be more aggressive in telling migrants not to come to the United States. The message isn't don't come now, it's don't come in this way, ever. This is not the way to come to the United States. The way to come to the United States is through legal pathways. The Biden administration is wrestling with a growing humanitarian crisis at the southern border. At first, Biden officials said migrants shouldn't come now but could come later. But their message has become stricter in recent days amid criticism. We're going to be more aggressive, more agile about getting our message out. We're going to try and combat the smugglers' messages, and make sure that people understand the truth. On his first day in office, President Biden signed executive orders to stop construction of the border wall and suspend deportations. New guidelines also prevent ICE agents from apprehending a large proportion of illegal aliens unless they get permission first. Former ICE Chief Tom Homan told the Epoch Times, "What Joe Biden and this administration has done is made our whole nation a sanctuary city. The administration is turning immigration law enforcement on its head. Last month, border authorities caught over 100,000 illegal aliens at the border. That's a 28% increase compared to January. And two categories increased over 100%, family units and unaccompanied minors." Texas Governor Greg Abbott warned Wednesday that the numbers will continue to surge. He told Fox News, "This is just the very beginning of what's going to be a massive expansion of the number of people coming across the border. It will grow tenfold and 100-fold, especially because of the way the Biden administration has handled this." But Biden officials are pushing back.
The Homeland Security Secretary said the border is secure and the border is not open. Republicans have repeatedly criticized the Biden administration for its immigration policies. Alam mo, yun ang pinakang malaking problema namin dito ngayon. Kasi oras na makawala ito riyan sa kulungan sa boundary, sa Texas o kaya California, laganap na ito sa Amerika. At ang ilan sa mga targets dito, kagaya ng nasabi ko kanina, ayon sa mga tala, itong New York at saka New Jersey area. Maging yung mga reports ng mga border patrols diyan sa isang hangganan lamang, diyan sa southwest border ng Mexico. Ayon sa report, sa loob lamang ng ilang araw na ito, ng buwan ng Pebrero, ngayon ay Marso na, ilang araw lamang sa buwan ng Pebrero, 76,000 na mga hindi autorizado na mga nasa kote ng Border Patrol doon sa hangganan ng Mexico ang pinakawalan o kaya nakawala. At ang 76,000 itong mga illegals ay nakakalat na dito sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. Ganyaan kasama. The number of migrants caught in the act of illegally crossing the U.S. border has been rising. Over 100,000 border crossers were apprehended by February. That's the highest amount since before the pandemic, and puts the country on track for a record 20-year high. On Wednesday in Brownsville, Texas, some migrants were released from federal detention. Families waited in line to be screened for the CCP virus. My little boy got sick. He has been sick for a little while though, but we are hoping he will arrive soon and that he will be fine. And everything we did was for his own sake. The risk of getting sick and the treacherous journey are not the only challenge these migrant children face. According to the Lieutenant Governor of Texas, many of these children might end up getting sex trafficked. They are sending these children into this country, having no idea where they are going to end up. And some of these children are going to end up in sex trafficking when they take these kids and send them to Uncle Bob in New Jersey, wherever it may be. Lieutenant Governor Patrick asserted there's not enough staff to watch over the children held at these facilities along the border. Biden's press secretary said she does not have a timeline for when the public will be allowed in to see the conditions inside these border facilities. We remain committed to sharing with all of you data on the number of kids crossing the border, the steps we're taking, the work we're doing to open up facilities, our own bar we're setting for ourselves, and improving and expediting the timeline and the treatment of these children. And we remain committed to transparency. I don't have an update for you on the timeline for access, but it's... And while reporters demand answers from the administration in Washington, Border Patrol officers conducted an exercise at the San Diego-Tijuana border. CBP troops launched tear gas into oncoming traffic during the operation that lasted about 10 minutes. A citizen is glad they're out there. They're protecting their country. They're doing the right thing to protect their border. I think we should do the same thing in our border. Do the things correctly, how it's supposed to be. A lot of us have to go through a lot to go into the U.S., pay our paperwork, do our paperwork, wait. So I think they're doing the right thing. The surge is presenting U.S. authorities with a major challenge and sparking concerns within the Mexican government. And a Republican congressman introduced a bill in regards to the border situation. Thank you. Maraming salamat. Paalaala po natin yan mga kapitbahay. By the way, baka makaligtaan na naman natin itong segment natin na ito. Wow, happy birthday! Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Happy birthday, belated na lamang muna dito sa aming binata, si Zachary. Happy birthday sa kanya kahapon. Maraming salamat sa mga bumati daw sa kanya. And of course, masaya
Okay. March 19, happy birthday, belated sa aming binata. Zachary Fiorello. Joseph Fiorello Zachary. Yan ang kanyang pangalan eh. And then of course, sa Marso 22, ang ating kapitbahay dito si Aurora Garcia. Kaarawan niya sa March 22nd. Ngayon eh, 20 o Monday ito. March 27, ang aming masipag na kaibigan dito sa Our Lady of Victory's Church, Luan Bedford. Happy birthday to you, Luan, from my wife, Gilda, and from me and the family. March 27, ang kanyang birthday, Luan Bedford. And of course, yung mga may kaarawan ngayong araw na ito ng Sabado, mga kapitbahay, 20 ng buwan ng Marso, Renel Salvo, Ram Joel Vaquizo, Mirna Brennan, malayo, hindi ko mabasa, Mirna Brennan, Pita Ongoko, at saka Nel Salvo. Yan ang mga may kaarawan sa araw na ito, araw ng Saturday, March 20. Nel Salvo, Tita Ongoko, Mirna Brennan, Ram Joel Vaquizo, and Renel Salvo. Bukas, Sunday, si Ninoy Gamo-Gamo. Hindi ko nakakita yung kanyang pangalan dito. Kumusta ka na ramang daw, Carolina Lugay, sabi ni Reddy San Miguel. Of course, si Belaji ba? Tama bang bigkas ko rito? Rodelas Privado, kumusta na lamang daw, is watching. And of course, si June Rose Cabarubian Pueblo. Layo kasi. June Rose Covarrubias Pueblo. Hirap na hirap akong bumasa. Malayo sa akin kasi yung screen eh. Kumusta na lamang daw kayo riyan, Reddy San Miguel, sabi naman ni Carolina. And then thank you, sabi daw ni Reddy San Miguel. Bukas kapitbahay ang mga celebrants natin, Ninoy Gamo-Gamo, Jose Tejada, Shamra Sen, and Grace Labakis. Kumusta na lamang, Grace, and happy birthday in advance. That will be tomorrow, Sunday. Si Grace Labakis may-ari ng ano ba yung kanyang advertising company? I can't remember. But anyway, meron siyang pag-aari ng advertising company dito sa New Jersey. That's Grace Labakis. Also on Monday, si Jerry Salvo, Don John Castro, Lorena Cruz, Maria Abril, Montenegro Figueras, Ding Camunggol, and of course, sabi ko na nga kanina, si Aurora Garcia, and then Jugracias, si Wally Camunggol. Dalawa sila. Siguro isa lang ito Ding Camunggol at saka Jugracias Camunggol. Alright, that's on Monday. Sa Martes naman, si Vic Endriga, John Luis Roero Malaniaon, Ani Nicolas Enriquez, Beth Lorenzana Fonager, Maria Grace Salvo Francisco, John Lou Malaniaon, Grace Ranyola, pamangkin ko ito, Grace Ranyola, and Margaret Page. Sa Miyerkules naman, Alberto Villamora Aguirre. Anak ito ng aking paboritong band professor dyan sa UNC nung araw, nung ako'y high school. Nung kami ni Mrs. High School. Si Luisa Aguirre. Itong kanyang anak, Alberto Villamora Aguirre. March 24 at saka si Ana Maria Melancolico. Ana Maria Melancolico sa Miyerkules. Sa Webes naman ay si Victoria Gatchiturena. Hi, Vicky. Happy birthday in advance. Pinsan ko ito Victoria Gatchiturena.
Ang kanyang kaarawan sa Webes naman, Marso 25. And then sa Iverola, Ireno Alcala, at saka Henry Lee. Yan ang mga celebrants natin sa Webes. And finally sa Friday, March 26, si Domingo Ampel, Rowena De Villa, Tintin Perez, at saka si Donna Badiones. Sila ang mga celebrants natin this coming Friday. Happy birthday! Oh, happy birthday! Ooh, I'll celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, I'll celebrate! Thank you. Maraming salamat. Ang oras natin patuloy na gumagalaw, mga kapitbahay. Panahon ni Archie. Wfgs broadcasting worldwide, day and night time. Wfgs streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers, now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat. Ang lagay ng panahon natin dito, paring Red Dizon Miguel at saka Carolina at sa inyo lahat. Ang lagay ng panahon namin dito ay hindi maganda. Although dito sa paligid ko ngayon ay maliwanag, maaliwalas, mataas ang sikat ng araw. Bagaman malamig, malamig ngayon pero may sikat ang araw dito. Now, sa kabuuan ng Amerika, merong 32 na iniulat na mga ipo-ipo, kaya tornado. Ito'y naganap sa 8 mga estado, 8 states, dito sa mainland USA. Ito'y nitong nakalipas lamang na 3 araw. Bali 32 na mga tornado. Ang mga pinakang malalakas nito ay may dalang 135 miles per hour na center wind. Ganyaang kalakas ang tornado na tumama rito. Etong mga nandiyan naman sa southeast and Midwest. Meron namang pananalanta ng snow dito sa mga lugar na ito, especially yung mga nasa Rockies. May malalakas na mga pagbuhos ng snow sa mga lugar na ito. Siguro alamin muna natin itong report. Galing ito kay Rob Marciano ng ABC News. Tingnan natin pagtataya ng panahon na. Overnight, severe storms sweeping through the southeast and mid-Atlantic. Nickel-sized hail crashing down in West Virginia. And in North Carolina, a monstrous thunderstorm moving southeast of Roxborough, producing a rain-wrapped tornado. The strong winds taking down trees and utility poles. The same storm responsible for the intense winds in Burlington, flipping this school bus on its side. In South Carolina, ominous clouds looming over Fort Mill as tornado sirens blare and heavy rain comes down, resulting in severe flooding in Charleston. This as central Alabama tries to recover from the St. Patrick's Day tornado outbreak. When you lose everything that you worked so hard for. Oh, my heart hurts for these people. The National Weather Service confirming an EF2 tornado with winds reaching 130 miles per hour, touching down in Chilton County, Alabama. Still rainy and windy here in Raleigh, North Carolina. Nearly 36 reported tornadoes in 3 days across 8 states. No fatalities or serious injuries. I will take that. Ginger will be up more with this system and the next storm up in just a bit. Thank you very much, Rob Marciano.
ng ABC News dyan sa California. Nais ko lamang i-abiso ito sa mga kababayan natin na etong darating na Biyernes, next week, ang darating na Biyernes, ang naturang sama ng panahon ay mananalanta naman with heavy snow sa Sierra Nevada Mountains dyan sa California, na kung saan inaasahan may 1 pie, 1 foot ng snow ang posibleng tumama dyan sa lugar na yan. Pinaalaala lamang natin. And then by Monday night to Tuesday until Wednesday ay etong sama ng panahon na ito ay kikilos patungo ng Mississippi River Valley, na maghahatid din ito ng severe weather condition with damaging winds and potential tornadoes dyan sa mga lugar na mga nabanggit natin. Now, eto namang sandali, ha? Aha. Saan ba ito? Wag na muna yan. Eto muna. Ito po ay pamamaril na naganap dito sa Atlanta, Georgia, na kung saan ay 8 ang napatay. Aha, by the way, if you're still there and nice nating mapakinggan kayo, please say something. Ano, ha? Ito'y naganap naman ito nung isang araw sa Atlanta, Georgia, na ang ngayon ay kinababahala ng ating mga kababayan, mga Pilipino. Kung kayo po ay nandyan sa Georgia, and not only in Georgia, but in all other states. In fact, dito sa New York, ay naganap na rin ito yung panghihiwa ng isang siraulo na galit sa mga Asyano, especially pag mga Chinese looking. Ito po ay laganap sa Amerika. Itong panganib na ito at pangamba ng ating mga kababayan, mga Pilipino. Kaya sabi ko na nga, kung kayo'y lalakad, siguro mas maganda may kasama kayo nang hindi po nauulit itong mga mararahas na kaganapan na ito, na ang pinakang grabe yung pamamaril ng 21 anyos na lalaki doon sa Atlanta, Georgia. Pakinggan natin sandali ito galing sa Pix 111. Shock, fear, uncertainty. Today, Asian American members of Congress said their community has reached a crisis point after the mass killing in Georgia. 8 people dead, 6 of them Asian women. His targets were no accident. And what we know is that this day was coming. In Washington, the House Judiciary Committee held a hearing on violence and discrimination against Asian Americans. For hours, lawmakers shared heartbreaking stories from their communities and their own personal experiences. We cannot turn a blind eye to people living in fear. When Texas Congressman Chip Roy said he wanted justice for the Georgia victims, but also feared the hearing would venture into policing free society and speech, Queens Congresswoman Grace Meng fired back. This hearing was to address the hurt and pain of our community and to find solutions, and we will not let you take our voice away from us. Right here in Congresswoman Meng's district, Flushing, Queens, police say a 13-year-old Asian boy was attacked Tuesday evening, pushed to the ground on a basketball court, repeatedly hit in the face and head with a basketball, and told to go back to his country. Anyone who lives inside these great United States should never be considered an outsider within its boundaries. Today, candidates in the race for mayor stepped away from the campaign trail to stand united against Asian American bias and hate. The person who shoved the middle-aged Asian woman to the ground brutally in Flushing, disfiguring her. The person who poured acid on the face of the elderly Asian woman in downtown Manhattan. I don't believe that they saw their victims as human beings. And today, Andrew Yang spoke from his personal experiences, saying he remembers vividly growing up with feelings of invisibility, mockery, and disdain. Reporting live from Flushing, Queens this evening, Ayana Harry, Pix 11 News.
Thank you very much, Ayana. Ayana Harris ng PIX 11 dito sa New York. Yan ay may kugnayan dito sa anti-Asian hate crimes na mga nagaganap sa 16 na estado na ng Amerika. Kabilang na itong New York City, may ilan ang mga kaso riyan. Ang isa sa mga nabiktima riyan ay kababayan natin Pilipino na hiniwa ng box cutter yung kanyang mukha. Ang hate crime na ito ay umangat ng 149%. 149% ngayong taon lamang, nitong nakalipas lamang na taon, at ngayon ay dumaragsa rin ang mga kaso na ito na kung saan ay sinasangkot nila etong Wuhan Coronavirus na ito. Kaya ingat na lamang tayo sa mga kababayan natin, mga kapitbahay. Kung meron kayong mga nakikitang mga hindi ka nais-nais na mga kilos, medyo iwasan natin. Saturday Line. Ready San Miguel, thank you sir, maraming salamat. By the way, kung kayo po ay nandirito sa Amerika, nabanggit ko na rin lang itong hate crimes na ito. Yung mga paaralan po natin dito sa Amerika ay malamang na ang iba ay hindi ituloy yung kanilang tinatawag na student in classrooms project. Ito ay yung pagpapabalik na mga eskwela up to K-12 sa mga classrooms. Meron pong bagong kalatas ito rito sa magitan ni Rochelle Walensky ng CDC para pag-alaman nating maigi, makagawa na ng hakbang itong mga magulang. Pakinggan ninyo ang latest na operational strategy ng CDC recommended para sa Department of Education. Ito'y para sa mga mag-aaral until K-12. Pakinggan natin ang tinig mismo. Today, CDC is pleased to update our recommendations for physical distancing between students and classrooms in our K-12 operational strategy. Specifically, in elementary schools, CDC is now recommending that all students remain at least 6 feet apart in classrooms where everyone is wearing a mask, regardless of whether community COVID-19 risk is low, moderate, substantial, or high. In middle and high schools, CDC is also recommending that students be at least 3 feet apart in classrooms where everyone is wearing a mask, and the community level of risk is low, moderate, or substantial. Because COVID-19 is spread more likely among older students, CDC recommends that middle and high school students should be at least 6 feet apart in communities where COVID-19 risk is high, unless cohorting is possible. Cohorting is when groups of students are kept together with the same peers and staff without close interaction with other groups or cohorts to reduce the risk of spread throughout the school. We recognize that cohorting is harder in high school students, but the science indicates that these students are also at higher risk of transmitting SARS-CoV-2. I want to emphasize that these recommendations are specific to students in classrooms with universal mask wearing. CDC continues to recommend at least 6 feet of distance between teachers and staff and other adults in the school buildings and between adults and students, in common areas in the school, when masks cannot be worn, such as when eating, during activities such as singing, band practice, sports, exercise, and other activities that can increase exhalation. These activities should be moved outdoors or to large, well-ventilated spaces when possible. And 6 feet should also be used in community settings outside the classroom. So yan ang kinatawan ng CDC, paalaala. Yan ay si Rochelle Walensky, na direktor ng CDC, paalaala, bilang guidelines doon sa mga paaralan na tatanggap ng mga eskwela sa loob ng mga classrooms. Sana maliwanag, 6 feet
Ang distansya ng mga estudyante recommended by CDC sa loob ng mga paaralan. Yan ang distancing. Okay? Now, sa mga nais na ipagpatuloy yung mga pag-aaral ng mga eskwela sa kanilang mga tahanan, meron hong hiwalay na reglamento ang... by the way, yun ay recommendations lamang. Ang final na implementation nito will come from the Department of Education. Pinaalala po lamang natin yan. Ano, ha? Ang isa pang nais kong ipaalala rin sa mga kapitbahay natin, at 44 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali, Eastern Time, alas 12:44 naman ng hating gabi, oras naman ito diyan sa Pilipinas. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa Wfgs Webradio para sa mga Pilipino. Ang nais ko ring ipaalalang sunod ay etong testing na ginagawa ng China. Ang China sa kasalukuyan ay pinakikiramdaman ang bawat kilos ni Joe Biden. Ayan ang tawag Joe Biden. Pinakikiramdaman ng komunistang China ang kilos ni Joe Biden sa mga ginagawa ng China sa daigdig, particularly ang ginagawa ng China diyan sa atin sa Pilipinas, sa West Philippine Sea. Kumbaga ay dinadaw-daw nito ang kanyang daliri. Inaalam kung ano ang magiging reaksyon ni Joe Biden, especially ang issue na may kaugnayan diyan sa West Philippine Sea, and particularly, pakinggan ninyo ito Pinas, gawa ng ito ay dapat malaman ng mga namamahala riyan sa atin. Particularly, ano ang ginagawa ni Defense Secretary. Ito ang issue ng Scarborough Shoal na patuloy na pinaiikutan ng mga barkong pangisda kuno kasama ang Coast Guard ng Communist China. Kinukubkob ang Scarborough Shoal na siyang napakalapit na atoll diyan sa Pilipinas, diyan sa bunganga ng Manila Bay. Kaya ito'y binabantayan din natin ng maigi kung ano ang magiging reaksyon ni Joe Biden sa mga hakbangin na isinasagawa ng komunistang China. Now, isa sa mga testings na nangyari ay dito sa convention o kaya meeting, unang-unang meeting sa pagitan ng China at ng Amerika na ginanap diyan sa Alaska. At tunayan ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang balingaw-ngawan. Ang unang usapan nila noong nakalipas na araw ng Wfgs ay humantong sa mga bangayan, mga matutulis na mga salita ng magkabilaang panig. Pakinggan natin itong report na ito sandali. Top diplomats from the United States and China sparred in a rare extended back-and-forth showdown on public display. Secretary of State Antony Blinken brought up several highly anticipated points on China's threat to democracy and human rights, among others. Our deep concerns with actions by China, including in Xinjiang, Hong Kong, Taiwan, cyber attacks on the United States, economic coercion toward our allies. Each of these actions threaten the rules-based order that maintains global stability. Blinken said the alternative to a rules-based order is a scenario where might makes right and winners take all. And he said that would be a far more violent and unstable world for everyone. The night before the meeting, Beijing set its tone, saying the U.S. is basically delusional if it thinks the Chinese Communist Party will compromise. Chinese top diplomat Yang Jiechi fired back, accusing the U.S. of treating its minorities poorly, saying its democracy is struggling, and criticizing its foreign trade policies. Yang also referenced Biden's phone call with Chinese leader Xi Jinping, in which the leader of the free world said the two of them need not have a conflict.
U.S. National Security Advisor Jake Sullivan said the U.S. does not want conflict with China, but it will stand up for its friends and principles. We'll make clear today that our overriding priority on the United States' side is to ensure that our approach in the world and our approach to China benefits the American people and protects the interests of our allies and partners. We do not seek conflict, but we welcome stiff competition. Yang propped China up and laid out economic goals. By the year 2035, China will surely achieve basic modernization, and by the year 2050, China will achieve full modernization. Sullivan told reporters after the meeting that it seems China basically came to Alaska to put on a show and attract favorable attention to themselves. The two sides appear set to agree on very little during the talks that are expected to continue on Friday. Thank you. Maraming salamat. So, naging madugo ang meeting between America and Communist China noong araw ng Webes, pagbabalitaktakan ng magkabila ang mga panig. Juan, Saturday Line. Maraming salamat. Oh, by the way, dito sa amin sa tri-state area, hindi lamang yung problema ng Wuhan Coronavirus ang aming kinakaharap dito, kundi maging itong issue ng anong tawag niyan? Issue ng relasyon sa pagitan ng Amerika at ng China na kung saan ay may epektong malaki diyan sa bayan nating tinubuan diyan sa Pilipinas. Kaya binabantayan nating maigi. Etong may kaugnayan dito sa usapan na ito, the first meeting between two supergiants, ang Amerika at saka komunistang China. Etong report na ito ay galing po ito sa Al Jazeera. Kaya ko ito tinatampok ngayon gawa ng Al Jazeera ay walang kinikilingan ito sa kanilang manner of reporting. This is a meeting that will shape future relations between the world's two biggest powers, relations that are currently at a low point. Good afternoon, and welcome. Normally, opening remarks at events like these are brief and polite, but the US side went on to list their specific concerns. In Xinjiang, Hong Kong, Taiwan, cyber attacks on the United States, economic coercion toward our allies. The Chinese response was long and just as frank. The Foreign Minister Wang Yi said you don't welcome guests with sanctions, a reference to the blacklisting of 24 Chinese and Hong Kong officials in the hours before the meeting. His senior colleague, Politburo member Yang Jiechu, was clearly unhappy. Well, I think we thought too well of the United States. We thought the US side would follow the necessary diplomatic protocols. He went on to complain about regime change in the Middle East and the US's own human rights record. The challenges facing the US in human rights are deep-seated. They did not emerge over the past 4 years. The slaughter of black people, the problem existed for a long time. The word slaughter was not translated into English for those in the room by the Chinese delegation's interpreter. Hold on 1 second, please. Journalists were about to be ushered out when the Secretary of State made it clear his delegation wanted to speak again. I just made my first trip, as I noted, to Japan and South Korea. I have to tell you, what I'm hearing is very different from what you described. I'm hearing deep satisfaction that the United States is back, that we're re-engaged with our allies and partners. I'm also hearing deep concern about some of the actions your government is taking. A confident country is able to look hard at its own shortcomings and constantly seek to improve. And that is the secret sauce of America. Alaska is a midway point, just over 6,000 kilometers to Beijing, just under 6,000 kilometers to Washington, D.C.
This was a meeting that was supposed to build bridges. What we've seen here could be a welcome clearing of the air, or perhaps the beginning of a deepening of the division. It all depends on the crucial talks which now continue behind closed doors. James Bayes, Al Jazeera, Anchorage. Thank you. Very objective ang reporting na napakinggan natin galing sa Al Jazeera. Diyan ay may kugnayan dito sa mainit na balitaktakan na naganap sa unang meeting of the minds noong nakalipas na araw ng Webes. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Alas 12:54 ang oras natin mga kapitbahay para sa mga kababayan. Sa bayan ko. Oh, by the way, baka makaligtaan ko lamang isa sa mga problema namin dito. Especially kung kayo ay merong mga properties, may mga ari-arian, o kaya nagtatrabaho dyan sa New York. Ang problema riyan ay ang governor ng New York, Andrew Cuomo. Ito'y mga balitaktakan at palitan din ng mga pananalita sa pagitan ng gobernador at ang mga accusers nito. Bali, pito na ang mga humahabla at nagbibintang kay Governor Andrew Cuomo na maging yung alkalde ng lungsod ng New York sa De Blasio ay nakikiisa rin sa mga miyembro ng kabinete doon sa Albany labang kay Andrew Cuomo, yung kanyang konseho mismo. Kumbaga ay talagang nasa mainit na posisyon ngayon si Governor Cuomo. Lindsey Boylan was the first accuser to come forward. In a new interview, she details a culture of harassment, bullying, and intimidation inside the governor's office. Overnight, Governor Cuomo accuser Lindsey Boylan speaking out in her first interview with the New Yorker's Ronan Farrow, the former aide detailing a new claim of harassment against the governor that she says happened in 2018. Boylan says she was walking with Cuomo after a meeting at the governor's mansion when his dog jumped on her. Cuomo then, quote, joked that if he were a dog, he would try to mount her as well. Boylan adding, I remember being grossed out, but also adding, what a dumb third grade thing to say. A spokesperson for Cuomo declined to comment to the magazine on this claim, but reiterated Cuomo's denial that he behaved inappropriately with Boylan. The article also details newly reported plans by Cuomo advisors to discredit Boylan, reportedly leaking Boylan's personnel records and releasing a letter attacking her credibility, allegedly planning to use the press to turn the tables on her and accuse her of bullying female colleagues, including black women. Boylan saying, my life was, for a period, destroyed. I never harassed anyone. I never abused anyone. I never assaulted anyone. Now. And I never would, right? The governor has repeatedly denied allegations of inappropriate behavior from 7 women, but admits he may have made people feel uncomfortable. I acted in a way that made people feel uncomfortable. It was unintentional, and I truly and deeply apologize for it. But overnight, one of those accusers, former policy and operations aide Anna Liss, speaking out in a new interview. I don't think the average person in New York State would like to know that their governor is an absolute monster. He's also facing 2 investigations from lawmakers and the state's attorney general, with President Biden telling George earlier this week, if the investigations show wrongdoing, the governor should step aside. That's what I think happens. And by the way, it may very well be that there could be a criminal prosecution that is attached to it. And there have been repeated calls for the governor to resign. At this point, he says he has no plans to do that, instead saying he's going to let the investigations take its course. Yan ang report. Nasa hot water na matindi ngayon si Andrew Cuomo, Governor of New York. Siguro kailangan maging happy-happy na lang tayo
Oh, yung nakalipas na 3 oras natin mga matitindi itong mga balita natin Oh, welcome na lang natin si Fumencio de Pedro. Fumencio de Pedro. Okay ang pangalan nito, bago. Welcome to our community, pare ko paring Fumencio de Pedro. Sabi niya, hindi na rin aabot sa 2022 dead bill kang, ano ito? Cancerous ka. Dead bill kang cancerous ka. Hindi ko maintindihan, pare ko Ayan, Fumencio de Pedro. Hindi na rin naabot daw sa 2022. Ewan kung sino ang tinutukoy nitong pare natin. Sabi ko na nga kanina, siguro mas magaling happy na lamang tayo mga kapitbahay. Gawa ng ayon sa ranking na ipinaabot dito sa atin. Ito'y data research ng Analytics Research Gallup sa mga pinakang masasaya na mga lugar sa daigdig. Number 1 dito ang bansa ng Finland. Sabi rito sa survey na ipinaabot sa atin, ang Finland ang pinangalanan na pinakang masaya, the happiest place in the world. At ang Finland ay may corona nito sa loob na ng nakalipas na 4 na taon. Ito ay data galing sa Analytics Research Gallup. Out of 149 countries in the world, hinanap nila ang pinakang masayahin na bansa. Number 1, Finland. Hinahanap ko ang Pilipinas, wala Maging sa top 20, wala ang Pilipinas. Lagi naman tayo nakangiti riyan. Bakit wala? Bakit hindi pinakang masaya ang Pilipinas? Finland, number 1. Number 2 ay Denmark. Number 3, Switzerland. Number 4, Iceland. Number 5, Netherlands. Puro ito European Scandinavian. Number 6, Norway. Number 7, Sweden. Number 8, Luxembourg. Number 9, New Zealand. And number 10, Austria. Puro ito Scandinavian countries Bias yata to. Ano pa rin, Jeffrey? Bias yata, ano pare ko P.S. I love you. Maganda, sir. Magandang panghimagas natin. Sabi ni Jeffrey Espina Xiao from Saskatchewan, Canada. Thank you, sir. Maraming salamat, pare ko I love you rin, Jeffrey Espina Xiao. Domingo Rafer Vedad. Sabi niya, watching from Calgary, dito sa Alberta, sa Canada. Thank you sa inyo lahat. Sayang ala na tayong oras na naman kuya-kuya-kuy na naman tayo. Thank you very much sa lahat ng mga kaagapay natin, mga kabilang natin sa community. Naalala ko yung palasa kong gamiting kataga nung ako'y nasa Maynila sa DGXL. Kukuya-kuya-kuy. Biglang lumabas sa aking isip Kukuya-kuya-kuy. Until next Saturday sa ating live broadcast, mga kapitbahay, ang Facebook nga pala umaabiso na wala na, aalisin na nila yung watch party. Aalisin na. Kaya sa mga kaibigan natin, kung nais niyo mapanood ang ating programa, ay pumunta lamang kayo sa aking page. Hanapin lamang o kaya sa Fun Saturday Live na page natin. Naandyan ang ating mga programa. Until next time, mga kapitbahay, Domingo Rafer Vedad, thank you for the company. Babalik tayo the same time, 10 o'clock in the evening, Philippine time, and 10 o'clock in the morning, Eastern Standard Time. Samantalang tayo rito ay nasa Daylight Saving Time. Furel Salvo, 56 years na naglilingkod ng walang kaltas sa ating mga kadugong Pilipino. This coming April 26 ay
57 na tayong taon sa broadcast. So until next time, magsimba tayo mga kapitbahay. Huwag nating kaligtaan yan. Lagi tayong humingi ng pananalangin sa ating may kapal nang tayo naman ay nabibiyayaan sa ating buhay. And of course, love one another. Kaya nga ba kayong lahat dyan, I love you eh. I love you, Neng! And I love you, my family. Salamat. Thank you very much sa inyong lahat sa pag-alalay sa atin, pagkagapay. Sa mga nanonood sa atin dyan sa YouTube, I apologize. Hindi ko nakikita ang mga pangalan sa aking monitor. At dito sa Facebook, thank you. Especially doon sa mga nasa silent nating mga kaagapay. And of course, dito sa mga nakikipagpuntahan sa atin. Salamat! Bukas Sunday, magsimba tayo. Kung kayo ay nandirito sa Jersey City, Our Lady of Victory's Church sa panulukan ng Kennedy Boulevard at Ige Avenue. Kailangan lamang ay mag-reserve kayo ng upuan. And then, kung hindi kayo makakapagsimba personally, meron tayong anong tawag niyan? Online streaming mass alas 10 Sunday morning. At kung kayo ay naandyan naman sa Pampanga, ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries diyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katabi ng PS Bank, o kaya diyan sa Kingsborough Building, Jaza Road sa San Fernando City sa Pampanga. Tandaan na pangalan, Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Thank you. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Top songs of great performance now streaming on W.FGS.